may tamsak ako agad isa. Katabi ko lagi si Chris. Sisi Gara, Love. Hello to you, Sisi. Hello, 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 Sisi. Abu Dhabi and YouTube, thank you so much. Nandito na naman si Superman. Okay, si Superman. Thank you. Thank you for the love of Tamsak, guys. Thank you. Ayan, start tayo. Yasi Persman. Thank you for the thumbs up. Thank you for the thumbs up, Yasi Persman. Maraming salamat. Hala, bakit hindi ko ma-open yung phone ko? Okay, so thank you for coming to my live stream for my 4 million viewers. Thank you. Ayan, start na naman tayo. Ayan, saglit lang. I-open ko yung ano ko. I-open natin yung ano natin. Aha. Okay. Ayan. So, thank you so much. Ayan. Shout out Sisi Garadeshes with love. Ayan. Sabi ni Sisi Garadeshes with love. Abu Dhabi YouTube, shout out sa'yo. Ayan. So guys, if you are not connected to Sisi Garadeshes with love, kindly be connected. Ayan si Yasi Persman nandito. Thank you so much, Yasi, for for your time and effort. Ayan. Si Dad Eddie TV, thank you. Shout out ng bongga to you, Dad Eddie TV. Okay. So we are 4 million this moment. Thank you. Abu Dhabi YouTube, guys, if you are not yet connected to Abu Dhabi YouTube, kindly be connected. Ayan. Lisa Sobrano. Ayan. Pinadala sila ni Dad Eddie TV. Thank you so much, Dad Eddie TV, as always. Very supportive talaga po siya. Maraming salamat sa'yo. Ayan. So, si Pressman, shout out sa'yo. Ayan, si Sigara Dishes with Love, si Dad Eddie TV po yan. Yung mga ano dyan, yung mga artistahin na pinadala, ay si ano po yan, Dad Eddie TV. Ayan. So, thank you so much, Dad Eddie TV, for your unconditional support. Thank you so much sa'yo. Kahit medyo busy si Dad Eddie TV sa kanyang pamamayagpag, still, nandito siya. Ayan. Daddy Joe PH! Shout out sa iyo, host, at sa lahat. Ayan, guys. If you are not connected to Daddy Joe PH, kindly be connected to him. Ayan. Si Sigara Dashes with Love. Daddy Joe is in the house. Daddy Joe PH is in grade 5, guys. So, can we also support Daddy Joe PH? Thank you so much, Daddy Joe PH, for coming to my live stream today. Maraming salamat at maraming salamat sa mga tamsak nyo sa akin, guys. Thank you, thank you. So, this is our kind of weekend. Ayan. So, ihataw na natin for our future, di ba? Huwag tayong matakot, di ba? Na never let your fear decide your future. So this is our live stream title for today, guys. And sana ma-motivate din kayo. Okay. So go on lang tayo, guys, dahil ka-start pa lang naman natin at dadami din tayo mamaya, kaya go on lang tayo. Ayan, si Sigara Dishes with Love. Ayan, and Daddy Joe PH. Also to Abu Dhabi YouTube is in the house. So thank you so much to you, the Abu Dhabi YouTube, for always be here on my live stream. Thank you so much. Hindi man kita madalaw, but still, one of these days, I will make it to be on your live stream also. So thank you so much, guys. Ayan.
Daddy Joe is in grade 5, and Sisi Garadeshes with love. Wow, is in grade 3 running for your grade 4. So 358. So mamaya sana maanuhan ka din. Kagabi Sisi wala ka. Nag-church ka kasi. Nakita ko nag-church ka. Kaya okay lang. So kagabi we have 200 viewers last night. Juday Waray Lopez, hello po ho. Super interesting title, lalo na sa mga word people like us in Hong Kong super fear. Yes, it is. So we are not going to we are going to be on a positive side lang, guys. Be strong. If you are feeling down, just pray and you have your strength again. So guys, yan ang gagawin natin. Mag-pray lagi tayo at maging positibo sa buhay. So let's go, let's grow, and be positive. Ayan. So thank you so much. Miss Juday Waray, guys, is in the house. If you are not connected to her, be connected. Okay, shout out also to Bunsoy, Irene Gasita. Yang si Love Gasita is Miss Irene Gasita. Ganda ni Jose, thumbs up. Thank you. Thank you, Bunsoy. Ayan. Jerica Frente is still in the house. Hello to you, Sisi. Ayan. So, nakagraduate siya kagabi ng kanyang grade 7. Road to her grade 7, so 729. Congratulations again to you, Miss Jerica Frente. So, guys, if you are not connected to Miss Jerica Frente, be connected. Daddy Joe, sain ka sa Bicol, ma'am? I'm from Bulusan, Sorsogon City, Mr. Daddy Joe PH. Yes, are you from Bicol also? Makoy Santos Vlog, hello to you, my dear. Yes, guys, Mr. Makoy Santos Vlog is doing also his live stream. So kindly be connected to our dear friend Makoy Santos Vlog. Thank you for coming to my live stream again, my friend. Daddy Joe PH, taga Bicol ako. Ayan. So, Team Oragon is still walang sawang sa pagsuporta kay Ate Bicola na ako vlog. Thank you so much, guys. Uh-huh. Daddy Joe PH, dikit-dikit na po. Yes, let's go and let's grow. Okay? Miss Jerica Frente, thanks, CC. Yes, you are always welcome, Miss Jerica Frente. Daddy Joe PH, Makoy Santos Vlog, unahan na kita. Yes, unahan nyo na siya. Nagla-live stream din po si BFF Makoy Santos Vlog. Daddy Joe PH, yes host, yes. Oragon kita, okay? Makoy Santos Vlog, DJU, yan. So, Mr. Makoy Santos Vlog, G. Carica Frenti is a very legit friend of mine, all the way from, she is from Rosario, Cavite. Ayan. Garad Dashes with Love, Abu Dhabi YouTube, pinuntahan ko bahay mo, sinira ko pintuan. May iniwan akong food sa yung misa, ikaw na bahala magsuli ng aking bowl. Ayan, so shout out to you, Abu Dhabi YouTube. Ayan. So, Mr. McCoy Santos Vlog, Daddy Joe PH. Ayan, sige, mag-unahan na kayo, guys. Garad Dashes with Love, oo, sisi, nag-church ako, yes. Give time to praise and worship to the Lord also. Ayan. So thank you so much, Sisi Garadeshes with love. Miss Juday Waray Lopez, hello sa'yo. At Daddy Joe PH, dalawin po kita. Ayan. Then i-shout out nyo na lang. Pagkatapos na silang tapikin, i-shout out nyo ulit dito para maging malaman nila na galing kayo sa bahay niya. Then tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik din tayo, guys. Ayan. BG ko lang to host. Yes, Bunsoy. Thank you so much for the BG. Also support Dad Eddie TV on his live streaming right now. Thank you so much, Bunsoy. Ayan. Miss Jerica, friend to Daddy Joe Dan. Ayan. So, Daddy Joe PH, kabayan. Tapos na daa sa imo si Jerica Frente. Okay? Sisi Garadeshash with love. Makay Santos Vlog, shout out sa'yo. From Jerica Frente, hi dads.
At McCoy, shout out. Ayan. So, Sisi Gara Dishes with Love, Jerica Fuentes, shout out to you. Daddy Joe PH, McCoy Santos Vlog, and Juday Waray Lopez. Than yours, guys. Ayan, so tapos na si Kabayan Daddy Joe. Daddy Joe PH, salamat. We'll get back at Gio Reca Frente. So shout out to my 5 million viewers and the 5 million thumbs up of love. So goan lang tayo, guys. Ito todo na to ngayon ni Ate Bicola na ako. Weekend ngayon, di ba? So, be our weekend fruitful and we have some peace of mind para gawin. Just enjoy doing the whitey world, guys. Okay? Then spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Ayan. So, thank you so much for coming over to my live stream tonight, guys. Ayan. So, wala pang iba. Pag nakita nila, mamaya, pasok sila ulit sa akin. So, thank you so much. Okay, go on. So, shout out ng bongga to Miss Jerica Frente. And welcome and a big shout out to you, Kabayan, Daddy Joe PH. Also to Dad Eddie TV. Thank you very much for all your supports. Also to Bunsoy Irene Gasita, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyong magkuya. You'll always be here for me to support. Thank you. And also to my Sisi Gara Dishes with Love. Ayan guys, let's also support to my Sisi Gara Dishes with Love so that she can be graduated for her road to grade for today. So kindly be connected to Sisi Gara Dishes with Love. Okay? Juday Waray Lopez, salamat po Daddy Joe PH. Tapos na rin po sa'yo. Ayan. So thank you so much guys. Big shout out to each and every one of you. Also to Mr. Makoy Santos Vlog. Thank you my friend. Ayan. I will visit you one of these days on your live stream, Mr. Makoy Santos Vlog. Also, big shout out also to you, Abu Dhabi YouTube. Thank you so much for always being here on my live stream, bro. Thank you so much. Jera Apprentice support me to gain my road to grade 8. Yes, yes, we will do our best para madagdagan ang iyong kasagingan, Miss Jerica Frente. So, go on lang tayo. Let's grow, let's go, and be positive. Ayan. You can make it, guys, to reach the 1,000 bananas. Okay? Okay. So, Miss Juday Waray, hello sa'yo. Jerica Frente, dalawin din kita. Ayan. Daddy Joe PH at Jerica Frente than yours, ma'am. Ang lupit ng intro. Ayan, di ba? Ang ganda ng intro niya. Malupit talaga, Manoy. Sisi Gara Dashes with Love at Gijo Rica Frente, okay na rin ako sa'yo. Naibalik ko na yung sukli mo sa akin. Ayan. So, big shout out to my 8 million viewers and 5 thumbs up of love. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Diba? Ang dami nag-YouTuber sa atin na mga medyo may edad pa sa atin. Kaya, sabi nga, diba? You are never too old to set another goal or to dream a new dream. Ayan. So guys, ayan naman tayo, 'di ba? So mamaya may dalaw naman tayo, magdudugo ang ilong natin sa mga foreigner natin, na mga bisita. Okay. Daddy Joe PH, Jerica Frente din sa'yo. Lupit ng intro. From Gara Dishes with Love. Jeric Afrante, okay na rin sa'yo. Nabalik ko na ang sukli. Okay, Kuya Jay's Vlog is in the house. Shout out to you, Kuya Jay's Vlog. Hi guys, Kuya Jay is back. Yes, it is. We miss you, Kuya Jay. Ayan guys, if you are not connected to Kuya Jay's Vlog, be connected to him also. Jerica Fronti, thanks Daddy Joe for the compliment. Gara Deshes with love. Thank you so much, Sisi. Yes, I love you always, Sisi. Vince Kulit. Hi po host, bago lang ako dito. So guys, we have a newcomer. That's Vince Kulit. Ayan, Vince Kulit is 229. I'll give you one. Hindi na ako magbabakas. So you are 230. So nasa grade 2 na si Vince. So
dagdagan din natin siya guys, si Vince. Ayan. So thank you so much for coming to my live stream, Mr. Vince Kulet. Ayan. Thank you for the thumbs up also, Mr. Vince Kulet. So guys, if you are not connected to Mr. Vince Colette, kindly be connected to him. So shout out to my 8 million viewers. Thank you so much. Roslyn Holero. Yes, yes, yo. Welcome to my live stream again, CC. Shout out host. Yes, shout out to you. Patambay ulit. Yes, yes, okay lang. Thank you so much, Miss Roslyn. Kuya Jay's vlog, miss you too, Ma'am Host. Yes, thank you. 'Di ba nami-miss natin ang bawat isa 'pag nag-livestream ka tas hindi mo nakita? Kasi hindi naman sa lahat ng oras they have some time to attend your live stream. But still, ayan, yung alam mo yung connection natin na naging friend mo na, kasama-sama mo na, then sinusuport ka every time na may bago kang movie, pinapanood niya, nagko-comment siya. So doon mo talaga maaalala na they are also be connected to you. Okay? Sabi nga, hindi lang sa saging tayo magsama-sama, pero hanggang buhay ang YT World at na-monetize ang mga channel natin, magsasama tayo. Kaya guys, pag nagmahal kayo, just spend time to love, 'di ba? Tamang nood, tamang bakas at tamang tapik para walang mahuhulog na banana. Roslyn Holero, kumusta kayo lahat? Ayan, kumusta daw kayong lahat? Sabi ni Miss Roslyn Holero. If you are not connected to Miss Roslyn Holero, kindly be connected. Ayan, Kuya Jay's Vlog, Benz Kulit, puntahan na kita, hindi na ako magbakas pakibalik na lang. Ayan, so si Kuya Jace, as long as na kaya mo magbakas, magbakas ka po para pasok na pasok sa banga, okey? Piliin lang yung pinaka-shortest video nila para mas madali niyo silang mayakap at madali din kayong suklian. So, shortest videos lang guys, kung may intro, yung intro nila hanapin niyo, kung wala naman basta kung ano yung pinakamaiksi, full watch niyo bago kayo magbakas at tapikin, ayan. Benz Kulit, shoutout din sa'yo mga guys, legit po ako. Mabilis po ako magbalik, yes. So, sa mga new YouTubers, new beginners, kindly i-watch natin ang kanilang video ng tama at mag-topic ng tama din. At yung mga comment, yung naaayon lang dun sa video ang i-comment to avoid spam, okay? Miss Jerica Frente, Dan Tamsak. Thank you for the love of Tamsak, Miss G. So, thank you. So, we're getting bigger. So, 10 na tayo. 10 million. Thank you. Juday Waray Lopez, salamat sa iyo at Jerica Prente, tapos na rin po sa iyo. Vince Kulit guys, nanoorin nyo ang new intro ko please. Ayan, may intro na si Vince Kulit. Ayan, thank you so much Vince. Kuya Jace Vlog, Vince Kulit, I'm done. Hindi ako nag-iwan ng bakas pero sure yun, kau na bahala sa akin. Ayan, si Kuya Jay kasi minsan full watch siya, pero minsan hindi talaga siya nagbabakas, but still, counted din po 'yan, okay? Vince kulit, ang iksi lang po nun. Yes, basta intro maiksi, Vince. Ayan. Kuya J Vlog, na ibalik ko na din. Yes, thank you so much. Ayan. Miss Juday Waray, hello sa'yo, Kuya J's Vlog. Puntahan na kita. Ayan, from Kuya J's Vlog, sige Juday, unahan mo ko, balikan kita. Okay, so shout out to my 10 million viewers, 7 thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. Ayan, so guys, hindi tayo, we are not in a hurry guys. So, pag nag-shoutout sa inyo, siguro mga seconds, ilang seconds sa kanyo sila, ano yun, para hindi kayo magkasalubong. Okay? Basta yan, matik na. So, sabi nga, use our common sense, guys. Ayan. From Jerica Frente, sana by March nasa 1K na ako. Hey, hey, yes. Wala pang March. Nasa 1K ka na. I'm telling you, Miss Rica Frente. Ayan, sipag lang, attend sa may mga live stream. Then, wala pang March, matatapos mo ang banana mo. Okay? Ayan, basta tama lang ang ano mo, tama lang sa na hindi ka mapalo ni lolo, yung everyday mo na nangingisda ka, tingnan mo din, ah, kung marami kang
natapik at konti ang bumalik, mag-stop ka muna, huminga-hinga ka muna, then may following day pa naman para to avoid na mapalo tayo ni lolo, okey? Jerica Frente, sana by March 1K. Wens kulit, wow, 10 million. Yes, we are now 10 millions. Okay? Ganon, para positibo tayo lagi, Mr. Vance. Kaya ganon ang sinashoutout ng isang host, di ba? They are not counting in hundreds but in millions. Okay? Kuya Jace Vlogs, mga hindi pa nagtamsak tara na po. Huwag tayong mahiya, hindi yan nanunuklaw. Haha, LS ko pala bukas punta kayo. Okay sige. Anong oras, Kuya Jay? Kuya Jay's Vlog, anong oras ang iyong live stream tomorrow? Okay. Para i-aano natin dito, isa-shoutout ng bongga ni Ate Bicolana so that we can support also to Kuya Jay's Vlog. So kaya ayan, Miss Jerica Frente, you can do your live stream also para may maitanim ka ng WH. Vince Colette, guys, sana, naku, sana this February. Yes naman, Miss Jerica Frente, I'm telling you. Pag sinipag mo talaga, attend ka ng mga live stream, kuha mo yan. Kasi ako, nung nag 300, 500 ako, nung nag 900 ako, 1 month lang eh. Kaya kaya mo yan. Tapos hataw ako sa WH ko, yes, okay, yan ang maganda. Kasi ako noon nag-livestream ako 300 pa lang ang banana ko kasi para may maitanim na akong WH, ayan. Daddy Joe PH, oversubscribe na ako, ha, hu hu hu. Bakit? Ilan na ba? Ilan na ba ang na-subscribe mo? Basta we have to 70 ang allowed. Pero kung ang pag-subscribe mo ay bumabalik agad sa'yo, nagsusukli agad, no worries. Okay? Vince Colette, hi Daddy. Daddy Joe, Vince Colette, hello. Jera Cafrante, soon po mag-LS ako, busy pa sa work. Yes. As long as na makapag kahit 2 hours, 1 hour ka, at as long as na ano mo na ang iyong channel na nagla-livestream ka, mas maganda. Okay. Miss Juday Waray, hello sa'yo, Vince Kulit. Dalawin na kita. Ayan. Kuya Jace Vlog, Daddy Joe, musta po? Dikit na ba kita? Ayan. Kuya Jace Vlog, J, hi po. Ayan. Also support Gara Dishes with Love, guys, para maka-grade 4 na din yung friend ko. Ayan. Trupang Kailokanuhan, Gara Dishes with Love. Ayan. But she's working in Dubai. Kaya paki-support naman guys. If you are not connected to CC Gara Dishes with Love, kindly be connected to my CC. Ayan. Daddy Joe, 700 plus na di kasi naibalik ang iba. Hayaan mo kung 700 basta hindi today. Hindi si 700 ang naiano sa'yo ngayon. Baka ilang ding months din naman yan na hindi bumalik. Okay lang yon. It is better to give than to receive, guys. So, ako, ang dami din namin. We've been there. Kung ano ang pinagdadaanan nyo guys, ganon din kami. Dumaan kami sa inyo, kaya kami nagsasabi ng ganon. May bumalik, it's okay, thankful kami doon. Pag hindi naman bumalik, thank you pa din. As long as, di ba, nakatulong tayo sa pangangailangan nila. Marami pang magsusukli sa inyo. Hindi lang isa, dalawa, or tatlo, baka 5 pa. Kaya, think positive guys, okay? Don't give up. Ganun lang ang buhay. Life must go on. Either they are going to hug you back and return, but if it's not, it's okay. Okay, guys? Okay, basa ulit tayo. Vince Colette, sige po guys, dikit lang kayo sa akin. Daddy Joe PH, basta dikit lang po kayo at iwas kayo baka iwan kayo ng bakas, sure ang balik ko. Yes guys, magbakas tayo kahit papano. Pero wag kayong magbabakas ha, sino ang may mga umano sa akin na ang dami-daming minsan ang sasabihin ay "Hello, new friend mo here, alam mo na ang gagawin mo. Nandito na ako, alam mo na ang gagawin mo." No, that's not the proper way of making a footstep to those comments. Kung ano yung napanood nyo dun sa video, yun sana ang sabihin nyo. Pero not in a single word. Just form it in a simple sentence. Okay, guys? So, sana naintindihan nyo ako. Ayan. Vincent Kulit, guys, lahat ng dumikit sa akin na ibalik ko na rin po sa inyo. Ayan. So, Vince, watch out mo rin ha. Tamang nood, tamang bakas, at
tamang topic, ayan. So kung gusto mo silang unahan guys, be sure na yung pinaka-shortest video yun ang aanuhin natin, ang papanoorin para madali natin silang, maunahan or masuklian, okay? GL Jobson at Daddy Joda na ako, balik ka na po. Ayan si ano, if you are not connected to L Jobson, may I say your channel? Why? Oh, grade 1 pa lang. So guys, kindly support also L Jobson. L. Jobson at Daddy Joe, na ako, balik ka na po. Ayan, sige. Joe, unahan mo sila. They are all legit naman. Ayan. Jerica Frente, comment lang kayo ng related po. Yes. You don't need to comment ng hello new subscriber, dinikita na kita, pabalik na lang. No, that is a spam. Guys, makinig kayo. Do the right thing. Kung gusto nyo mag-grow kayo sa YT world, kasi pag nalaglag ang banana ng dinikitan nyo, malalaglag din yun sa inyo. For sure. 'Di ba? Sa una pa lang itama na natin para sa susunod, ano na, wala nang mali tayong magagawa, 'di ba? Okay guys, watch out, watch out, watch out. Ayan. Kuya Jay's Vlog at Ju and G, I'm done po, salamat. Ayan, down na sila. Paustina Bungangira is in the house, guys. So if you are not connected to Paustina Bungangera, let's shout out to her and be connected. Thank you so much, Paustina Bungangira. Thank you to you. Kuya Jay's Vlogs, tamang bakas lang po. Yes, tamang bakas, tamang nood at tamang topik. Roslyn Hulero, shout out po sa lahat. Yes, big shout out to you, Miss Roslyn Hulero. Guys, if you are not connected to Miss Roslyn Hulero, be connected also. Paustina Bungangira, Kuya Jay, unahan na kita. Repuego Casinello still. Nandito siya sa bahay ngayon, guys. Ayan. Thank you so much, Mr. Ray Casinello, for coming again on my live stream. Thank you for the love of Tamsak also. Thank you so much. Ayan, guys. Ayan mga bago. Yeah. Sa 173 na si Ray Puego. Yes. So sana makagraduate ka for your road to grade 2 today. Mr. Ray Casinello will make our best para maipush. Ayan. Princess Lulu Rigosera, hi po. First time ko dito sa LS mo, madam. Yes, it is. Miss Princess Lulu Rigosera is newbie siya dito sa ating LS, guys. So, 187 ang kanyang channel, guys. So, kindly be connected to Miss Princess Lulu Regosera. So, thank you so much, Miss Princess Lulu, for coming to my live stream tonight. Roslyn Hulero, silent tambaher lang ako dito, host. Yes, okay lang yan, Miss Roslyn, as long as 'di ba yung pagtambay mo naman malaki ang naitutulong sa akin WH. So thank you so much, Miss Roslyn. Kuya Jay's Vlog, guys, sa mga hindi pa nakakaalam, wag muna kayo aalis hanggang hindi pa kayo naka 15 minutes. Yes. So, we have to stay to the live stream for 15 minutes and it's okay sa host na mangisda kayo sa iba na nagla-live stream, but you have to stay for 15 minutes before going out, okay? Para naman pasok sa kay Ate Bicolana yung WH. So, thank you so much for my 11 million thumbs and 10 million viewers at this time. Thank you so much. From Kuya Jay's Vlog, Pao, sige po, may sure na balik ako. L. Jobson at Juday Waray, na ako sa'yo. Ayan guys, once na shinout out kayo na tapos na, use our common sense guys. Kindly hug back them and return. Okay? Princess Lolo Regosera, shout out sa lahat po. Tamsakdan sa butihing host natin. Thank you so much, Miss Princess Lulu, sa yung thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat. So guys, let's go, let's grow, and be positive. Okay, just enjoy the white world, guys. Gio Rica Frente, true ako nga super effort sa mga comments. Oh, di ba? Kasi masarap basahin naman yung comments, eh. Tsaka 'pag hindi ano, 'di ba naghahanap kayo, saan yung ano, bakit hindi nag-notify?
kindly check your YouTube Studio. Nandun lahat ng comments talaga, makikita nyo talaga na nagbaka sila. Or kung wala doon, puntahan nyo. Kasi ako araw-araw ko nagche-check ng mga comment. Kasi para kung hindi ko man nabalikan or may nag-una sa akin at hindi ko nasuklian, masusuklian ko through their bakas. Okay? Saan na tayo? Ayun na, saan na tayo? Okay. From Mr. Ray Puego Casinillo, guys, topic na. Ayan. So, guys, let's support also Mr. Ray Puego. Also, Miss Lulu Rasigera, Kuya Jay's Vlog, and Sisi Gara Dishes with Love, guys. If you are not connected to my Sisi, Gara Dishes with Love, kindly be connected para makagraduate na din po siya sa kanyang grade 4. Okay, Paustina Bungangira, L. Japson, hello to you. Ayan, shinout out ka na ni Paustina Bungangera. Miss Juday Waray, hello sa'yo. Salamat po sa'yo, Jel Jobson. Okay. From Juday Waray Lopez, hello sa'yo. Paustina Bungangera, OJW sa'yo. From Jerica Frente, Kuya Jaydan. Princess Lulu, from Princess Lulu si Rego Serra, Paustina Bungangira, shout out po sa'yo. Dana po, ayan. So, isa-isa. So, learn how to wait and be patient, guys, di ba? Para hindi kayo agad-agad nang bababalikan kasi the more you're going to shout out their names, nagmamadali din silang makabalik para makita nyo na nagbakas. Which is not that the proper way, okay? So, learn how to wait and be patient, guys. Lahat kayo masusuklian nila. Okay? Kuya Jay's Vlog, Jay, maraming salamat po. Kuya Jay's Vlog, Princess, unahan mo lang ako. Balik ka sa'yo mamaya. Ayan. Miss Paustina Bungangira, Juday Waray. Sige, unala. Baka makasalubong tayo. Bakas lang po. Ayan. Promise Princess, Kuya Jay's Vlog, dan ako sa'yo kahapon pa. Ayan. So, Kuya Jay, kindly check. Tapos na daw sa'yo si Miss Princess kahapon pa. Jerica Frente, mas tumatata kasi yun sa nakakakita. Yes naman. Paustina Bungangira, Princess Lulu. Okay po, wait ko sa notif ko, bakas mo. Ayan. Yes, we have a newcomer also, Miss Ansky Valor. Hi po ho, shout out sa lahat. Yes, let's welcome guys, Ansky Valor. Okay, thank you so much for coming to my live stream, Miss Ans Valor. So, she is in grade 5. 572 ang channel ni Miss Ansky Valor. So we can add some more bananas, guys. Okay, for Miss Anne's Valor, if you are not connected to her, be connected also to Miss Annie Ansky Valor. Okay? Saan na tayo? Promise Juday Waray. Okay po, Paustina Bungangira, tapos na po. Promise Juday Waray. BG lang po, liligo lang po. Sige po, Miss Juday. Take your time. From Mr. Ray Fuego Casinello at Gara Dishes with Love. Love na po. May bakas din po. Ayan. Gara Dishes with Love, Princess Lulu, shout out sa'yo. Ayan, we have also another one. Roda Blast at Atchak PH. Host Tamsakdan po, shout out sa'yo. Yes, big shout out to you, Mr. Roda Blast Atchak PH. So guys, kindly check his channel if you are not connected to Roda Blast Atchak PH. Nasa grade 2 siya, 213 and I gave you 1. So you are now 214 at this time, Mr. Roda Blast Atchak PH. Ayan, so binigyan ko siya ng isa, hindi na ako nagbakas ha. Okay. So, ayan. So, kindly be connected to Mr. Rodavlas Atchak PH. New YouTuber din siya, guys. So, let us support. Pare-pares tayo. We've been there. Kung saan kayo ngayon, galing kami dyan lahat. So, kindly support. Tamang nood, tamang bakas, at tamang topic lang tayo. Then, yung mga comment natin, guys, siguraduhin natin na it is based on what we have been played to there videos. Okay?
Mr. Rodoblas Achak PH, shout out to all. Yes, from Sisigara Dishes with Love. Repuego Casinelio, okay, thanks. Papunta na ako sa bahay mo. Mr. Rodoblas Achak PH, pa-shout out ma'am sa tropa kong andito, si Nido. Sino si Nido? Nido, saglit lang. Miss Princess Lolo Regosera Gara Dishes OTW sa'yo. Roda Blas Achak PH, thanks you. Thank you, host. Refuegio Casinello, Vince Kulit, dana ako sa'yo. J. Ricafrente, unahan niyo po ako. Ayan, so guys, we have 10 million at this time. 12 million thumbs up of love. Maraming salamat sa inyong lahat, mga mahal ko. Ayan, from Kuya Jay's Vlog, guys, I'm done playing. May tamang dikit yun. LS ko bukas, pakipuntahan. 12 ng tanghali, Pinas time. Ayan, so we are going to support Kuya Jay's Vlogs, guys. So, yakapin nyo ng bongga si Kuya Jay. He is going to have her... Pang ilang LS mo to, Kuya Jay? Live stream tomorrow, 12 p.m., 12 noon. Philippine time. Ayan. So, kindly support Kuya Jay. So, Kuya Jay's, hopefully, I can attend tomorrow kasi start ka ng 12. So, magigising ako bukas ng tanghali. I-support kita, Kuya Jay. Thank you so much, Kuya Jay, also for supporting me always on my live stream. Princess Lulu, Rigosera Gara Dishes with Lamb, Dana po. Enday Emily is in the house. Bago siya dito, guys. So, Miss Inday, Emily is in the house. So, if you are not connected to Miss Inday Emily, please be connected. Are you a monetized channel, Miss Inday Emily? Miss Inday Emily, are you a monetized channel na? Para we can advise to our old friends here. Okay? Baguhan sa live stream ko si Miss Inday Emily, but for sure she is a monetized channel already. And Miss Inday Emily, pangalawang live stream ni Kuya Jay bukas, so which let's support Kuya Jay's vlogs. Miss Inday Emily Bicolana Vlog, big shout out to you. Yes, thank you so much for the shout out, Miss Inday Emily. Thank you sa'yo. Ayan, so be connected to Miss Inday Emily, guys. Ayan. Miss Inday Emily at Kuya Jay's Vlog, big shout out to you. Jerica Frente, pag ako nag-LS support nyo ako, paakyatin ko pa kayo sa kayo sa mga gusto. Yes naman, we are going to support to each other, guys. Basta okay ang time, hindi nagko-conflict sa mga LS natin. Let's go. We support each other, guys. Umiikot ako. Umiikot ako kung saan-saang LS kasi gusto ko ma-support din sila. Okay? So, Miss Jerica Frente, don't you worry. We are also going to support you. Ayan, pag mag-LS ka, i-comment mo lang na host, may LS ako sa ganitong oras pa, shoutout naman. Ayan. Mr. Ray Fuego Casinello at Jerica Frente, dan na po. From Miss Inday Emily, hindi pa po host, have problem in my AdSense. Okay. So guys, kindly support also Miss Inday Emily. Hindi pa monetize daw yung channel niya. Medyo may problem sa kanyang AdSense. Kaya okay lang po yan. Basta maging positibo tayo. Maaayos yan, Miss Emily, in the near future. Kaya go lang tayo ng go. Kuya Jace, tara guys, tulungan na. Ayan, Princess Lulu. Inday Emily OTW na po. Ayan, Bayawan Marge Channel. Hi host, padikit dito host. Ayan, sino to? Bayawan. May I say your channel? Miss Bayawan Marge Channel, guys. Ayan, 911. So, sana matulungan natin siya para makadagdag tayo sa kanyang banana. Thank you so much, guys. Let's help Miss Bayawan Marge Channel. Ayan. Angie Puyos, hello host. Thank you so much, Miss Angie Puyos. Thank you so much for coming to my live stream. Ayan. So, 128 si Miss Angie. Thank you, Miss Angie. Big shout out to you. Ayan. So, 128 ang kanyang channel, guys. Kindly help also Miss Angie Puyos. Ayan.
Jerica Frente, ayusin niyo po agad bakas sapin yan. Ayan. Ayusin ang magbakas guys kung ano ang nakikita kung sumayaw. Ang video na napanood nyo, wag kayong mag-comment na ay tulog ka. 'Di ba? Common sense lang guys. Let's use our common sense, okay? Okay, Kuya Jay's vlog ay Inday Emily Dan. Ayan. Juday Waray, hello sa'yo. Ray Puego Casinillo, dalawin na kita. Kuya Jay's vlog, hi Angie. Kuya Jay's vlog, unahan na lang tayo. Yes, unahan na lang. Then, i-shoutout nyo dito pag tapos na guys, okay? Miss Inday Emily, guys, please click all the notification para hindi mo sayang ang pag-love natin sa isa't isa. Yes, ring the bell, guys. 'Di ba yung notification bell, i-notify natin sila kasi 'di ba? Para pag may bagong movie sila, makikita natin at maipi-play natin para support din natin 'yon. Kasi kung ginawa mo 'yan sa kapwa mo, gagawin din 'yan sa'yo. Okay? So, gano'n. Para boost talaga ang suporta. So, thank you so much for that very nice comment, Miss Inday Emily. Joanne and Bernard is in the house. Ayan, Kuya Jay's vlog. Juday, I'm done na rin sa'yo. Joanne and Bernard is in the house, guys. Ayan. Jerry Caprente, forget done. Joanne and Bernard in the house. If you are not connected to her, be connected. Ayan. So, guys, walang lalabas kung wala pa kayong 15 minutes. Okay lang naman sa akin na mangisda kayo sa iba. But still, you have to stay for 15 minutes on my live stream before going out. Okay? Noted ba, guys? Para naman pasok yung watch hour kay Ate Bicolana. Okay? Okay. Ayan. Kuya Jace, hi Joanne. Angie Dan Tamsak host. Thank you for the love of Tamsak, Miss Angie. Repuego Casinillo at Juday Waray Lopez. Dana po. Corrects Vlog. Shout out po host. Yes. Corrects Vlog. Corrects Vlog is in the house. Ayan. Bagong kaibigan ko to. Ayan, malaki ang bahay ni Corrects Vlog. Ayan. So if you are not connected and please check his channel and be connected, guys. Ayan, Dad EDTV, shout out to you. Ayan, kahit sa kanya po si Liz Sobrano. Thank you so much. Thank you for the love of thumbs up, Mr. Corex Vlog. Yes, si Pressman, hello to you. Big shout out. Ayan. So, Dad EDTV is a monetized channels, guys. So, if you are going to visit Lisa Soberano and Yasi Prisman, please go to the main channel, Dad Edit TV. Okay, Dad Edit TV. Ayan. Ayan, so Dad Edit TV ang puntahan natin. Okay? Saan na ba nga tayo? Okay. Inday Emily, Corex Vlog, big shout out. Corex Vlog at Inday Emily, hello din po sa'yo. Jerica Fronte, may pumasok din ba ho sa amin nanonood kapag naka-blue po ang WH? Meron. Yun ang sabi ng mga big YouTubers, meron po. The more na gaano kayo katagal sa live stream, may umaano din talaga na WH. Okay? May pumapasok. Kaya, just do the right thing, guys. Okay? So, 15 minutes. Okay lang naman mangisda kayo sa iba kasi kailangan nyo pa ng banana. But then, you have to stay for 15 minutes before you go out. Okay? So, sana maliwanag. Okay? Corex Vlog, Jigger Ka-Frente, hello there. So, Mr. Corex Vlog, are you a monetized channel na? Na-monetize ka na po ba, Mr. Corex Vlog? Ayan, namumulang puso, 'di ba? Malapit na ang Hearts Day. Ayan si Miss Inday Emily. Thank you. Thank you, thank you. Corex Vlog at Inday Emily, puntahan na po kita. Ayan. Roslyn Holero, hi host. Kumusta? Yes, I'm always fine, Miss Roslyn. Ayan, si Sigara Dishes with Love. Ray Puego Senilio, dumaan ako sa bahay mo para isuli ang sukli mo sa akin. Ayan. Kuya Jay's vlog, Angie, I'm done. Ayan, Miss Angie,
Puyos, Kuya Jay's vlog is already done to your channel. Roslyn Holero, salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Yes, thank you so much. Corex Vlog at Gara Dishes with Love. Hi, Gara Dishes with Love at Inday Emily, shout out sa'yo. Jerica Prente, oo host, ganun nga daw po. Yes, Kuya Jay's vlog, bumalik na naman nagdikit sabay tatanggalin. Sino? Sino? Sino ang ano? Sino ang ano? Wag kayong mag-ano guys, ano, alam nyo ba? Pag kayo nag-subscribe, wag kayong mag-unsubscribe. For sure, magkakaproblema kayo. Ayan, kaya wag kayong mag-unsubscribe. Guys, pag nag-subscribe kayo, let it be. Whether you like it or not, once you are going to subscribe that person, it would be subscribe already. Don't unsubscribe. 'Di ba? Maging makatao tayo guys, whether you like it or not to that person, but still you subscribe and don't unsubscribe, okay? From Sisi Gara Dishes with Love, Corex Vlog, hello sa'yo. Unahan na kita ha, ikaw na lang bahala sa akin. Ayan. Refuego Casinillo at Miss Angie Poyos, Dana po. Ayan, shout out to you. Are you still there, Miss Angie? Are you still here? Okay. Miss Roslyn Holero, sa akin host, wala may bumalik. Ho, ho, ho. Ayan. So guys, kindly check also Miss Roslyn Holero. Minsan kasi delayed lang ang ano. So guys, let's wait again. Kung talagang ano, basta makikita naman agad. Basta nagbakas yung tao, nakikita agad, nagno-notify, di ba? Tsaka pag sinubscribe ka naman, may notification din sa Gmail. Sa Gmail talaga nakikita lahat, nandoon. Do'n ako nagche-check talaga everyday, okay? So, Miss Roslyn Holero, paki-wait na lang siguro saglit-saglit, but then kung wala talaga, puwede mo namang i-shoutout yung names nila nung mga dinikitan mo. Ayan, para maging aware din sila. So, gano'n ang gawin natin para mas mabilis tayo. Mai-shoutout mo dito, Miss Roslyn. Ayan. Miss Inday Emily, guys, the W is only for the host. Wala pumapasok sa audience. Hindi, pag moderator lang daw kasi, sabi ng ibang big YouTuber na ina-attendan namin. Mga biggest YouTuber na sila. Ayan, based on our ano din, based on our research ano Miss Emily sa mga na-attendan naming tutorial ng mga big YouTubers, 'yun ang sabi sa amin kaya 'yun din ang paniwala namin. Kaya iba-iba kasi ang sinasabi pero wala pa tayong nakikita na sinasabi ni YouTube na gano'n nga 'di ba na may pumapasok na WH. Pero once daw na moderator ka, gano'n daw ang mangyayari. So let's research further of if it's true or not, 'di ba, Miss Emily? I-research natin 'yan. So thank you so much. Corex Vlog, yes po host, 2 months ago po. Ayan, so guys, we have two monetized channels at this times. That's Corex Vlog. So guys, if you're going to visit the channel of Dead Edit TV and Corex Vlog, please don't skip the ads. Yan lang po yung maisusupport natin sa kanila na wag natin i-escape ang harang para naman makatulong tayo. Ang hirap magbuo ng sentabo, guys. So, yun lang ang mai-support natin sa mga monetize ang channel. Ayan. So, congratulations to you, Mr. Corex Vlog. Mr. Corex Vlog at Trey Fuego, Casinelio High. Ayan, Gian Abeledo is in the house. Hello, host. Thank you so much, Mr. Gian. Gian Abeledo is in the house, guys. So, kumusta ang bahay, Mr. Gian? Grade 2 na siya, si Mr. Gian Abeledo host. Thank you so much, Mr. Gian. Jerica Frente, correct vlog dan. Correct vlog dan. Mr. Ray Fuego Casinilo, correct vlog, punta ka. Miss Inday Emily, ang audience ay para mag-finishing at also to support the WH of the house pero walang pasok na WH sa ating mga audience. Okay, sige. So we'll take it the advice of Miss Miss Inday Emily. Okay, so we are looking forward to research ano po talaga ang
ang mga ano, kasi ang alam ko din moderator is a moderator lang sa live stream kasi kung may mga comment na bawal puwede niyang i-delete agad yung messages, yun lang ang pagkakaalam ko. Pero nung nakapag-attend kasi kami sa isang ano, halos 3 big YouTubers gano'n ang sinasabi, but still we take it to your advice, Miss Inday Emily, thank you so much. Miss Juday Waray, hello po sa'yo, Corex Vlog puntahan kita, ayan. So Miss Juday Waray, Corex Vlog is a monetized channels and also Dad Edit TV is a monetized channel. So kindly don't skip the ads. Corex, ayan. Corex Vlog, Garadeshes with Love, watching Daing na Bangos. Ayan. Corex Vlog, Juday Waray Lopez, hi po. From Kuya Jay's Vlog, i-spam ko kaya yung nagtanggal ng dikit. Mandara, kainis. Okay, sige puwede naman. It's your decision, Mr. Kuya J's Vlog. It's your decision, okay? So you have to decide it kasi nasa sa'yo naman 'yan kasi nasa iyo ang channel. Sige, kung ano man yung maging decision mo, irerespeto ka namin. Nasa sa'yo na 'yan, Kuya Jace, okay? Miss Roslyn Olero, done na po ako sa iba, balikan ko pa ang iba. O yan, sige. Guys, kung nag-ano kayo kay Ate Roslyn, ay kay Miss Roslyn Olero, kindly shout out naman. Dito, i-shout out nyo siya dito kung tapos na kayo o ano, para at least alam niya. From Gian Abiledo, shout out to all. Jerica Frente, Kuya J, it's better to give than to receive, sa kanila din balik niyan. Kaya nga, di ba? Pero, nasa sa kanya, final decision is to Kuya J's pa rin kasi channel niya yan. Kung ano yung decision niya, basta tayo ang ating ano sa buhay natin, na laging sinasabi natin, it's better to give than to receive, di ba? Kasi baka mamaya may one of these days mas paang bumalik sa'yo. Kasi isa lang naman yan, di ba? Oh, ganun lang. So, life must go on. Ayan. But still, the final decision is for Kuya J's Vlog. Okay? Jira Fronty, kaya need jacket. Ayan. Kuya J Vlogs, J sabay may point ka dyan. Kuko na nga lang, ha ha ha. Oo, 'di ba, Kuya J, at least ano, we respect your decision, Kuya J, whether you are going to host him or him or her, kung sino man siya, we always respect you. Okay? But for us, yan yung kasabihan natin, Kuya J, since na nag-start ako, it is better to give than to receive. Okay? Kuya, Corex Vlog, read the rules na lang po para maintindihan lahat. Yes, 'di ba? We have the rules and regulation ni Lolo Whitey. So kindly, ako kasi 'di ba sa mga Gmail natin nagse-send si ang YouTube creator, may mga sinesend siya ng mga videos, mga tutorial videos. Kindly check guys sa Gmail ninyo. Okay, so Corex Vlog, I'll give you the jacket. Okay, thank you. Jerica Frente, Kuya Jay, wag mo ubusin oras mo sa kanila, madami mas legit. Ayan. Corex Vlog, dami po kasing nagsasabi ng mga batas-batas pero wala naman sa article ni Lolo. Kaya nga, di ba? Marami siyang ano, sinesend si Lolo Whitey sa Gmail na mga tutorial, ano ba yung mga rules, ano ang dapat, ganyan. Ayan. Correct Vlog, dami po kasing nagsasabi ng mga ano, tapos ka na. Correct Vlog, salamat po host. Yes, you are always welcome. Kuya Jess Vlog at kaya nga Ma'am J, salamat sa payo. Ayan, thank you. Love, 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 sabi ni Ma'am Inday Emily. Thank you. Correct Vlog at Gian Abelido, hi po. Ray Puego, Correct Vlog, Dana. Ayan. Miss Roslyn at Jerica Frente, dan na po. Ayan, Miss Jerica Frente, dan to you see. Miss Roslyn Holero, ayan. Saidom, hello po host, pa-shout out. Ayan, si Saidom is still in the house. If you are not connected to Saidom, be connected. Mr. Saidom, di ba naka-live ka? Naka-live stream ka? Ayan. So guys, doon sa mga nagla-live stream, please, kung naka-live stream kayo, huwag kayong papasok sa nag-isang live stream. Ano po? Para din naman po sa atin yan. Pare-parehas tayo
gusto natin makaabot tayo ng kung mga WH natin. Kaya please, kung you are doing your live stream, kindly don't go to another live stream, guys. Okay. From Sisi Gara Dishes with Love at Corex Vlog, okay na ako sa'yo, Brad. Sana mahalin mo rin ako. Ayan, Mr. Corex Vlog. Mahalin mo ang aking sisterets. Si Sisi Gara Dishes with Love. Ayan, from Mr. Corex Vlog, Gara Dishes with Love, tapos na. Corex Vlogs, Juday Waray Lopez watching. Sidom, hello guys, pa-shoutout sa lahat. Kuya Jess Vlog, nakakatawa lang kasi nag-iwan ng bakas. Bad comment pa tapos binawi pa ang di kita haloko yun na. Ayan, okay lang. Life must go on, Kuya Jay. It's okay. That's not your loss, actually. He or she is her loss talaga. Loss nila yun, hindi sa'yo. Okay. Jerry Caprente, halos sabi pag nakablon may WH daw po. Kaya nga, ganun talaga. Pero move on tayo doon. We are going to have a research for further research for that, Miss Jerry Caprente. Miss Inday Emily, tama yan, host moderator is only to moderate the live and also to help the host. Yes. Thank you. Miss Roslyn Hulero, nakabayad na po ako sa mga hindi pa nakabisita sa bahay ko. Dalawin nyo ako. Ayan, dalawin nyo daw siya. Si Miss Roslyn Hulero doon sa lahat ng inunahan na. Tatay Joe, shout out host. Yes, Tatay Joe, thank you so much. Sino nadidikitan ko na po? Ayan, Tatay Joe is in the house. Ayan, kanino si Tatay Joe? Ano lang yan? Tatay Joe is ninja. Ayan, ninja siya. Correct Vlogs, Ray Fuego Casanilo, next kita. Joanne and Bonard is in the house, guys. Inday Emily, Joanne and Bonard, big shout out sa'yo. Ayan, i-shout out nyo na lang si Joanne and Bonard para at least pag nandyan siya, mag-ano siya sa inyo. Inday Emily at John Bonard, big shout out. Inday Emily, the more give, the more you receive from God. Yes, it is. Diba? Hindi natutulog ang Diyos. Ayan. Tatay Joe at Rosin Hulero, di kita nakita. Ito muna gamitin ko, guys. Yes, Tatay Joe, magpakilala ka. Ano po ang main channel mo? Repuego, Corex Vlog Dan, Corex Vlog. Wag po agad-agad magpapaniwala sa mga sabi-sabi. Yes, ayan. Jerica Frente, ako ata nabasa ko na halos ng rules. Hehehe. Correct vlog, Refoga Casinillo watching na boss. Ayan, premise Inday, tama ka dyan, correct vlog. Love Gasita dito pa rin, host. Yes, Bunsoy, thank you so much. Ayan, Dad EDTV and Miss Irene Gasita is still in the house, guys. So kindly visit also. Correct vlog, kaya sa naniniwala agad sila din. Master Cedric, hello. Shout out po sa iyo and shout out sa lahat. Ayan, guys. If you are not connected to Master Cedric, ayan, 5 na lang para sa graduation sa kanyang grade 5. Road to grade 5, guys. Please, can I ask a favor to you guys, to all of you guys? Kindly, pag-graduate natin si Master Cedric sa kanyang road to grade 5. Yes, thank you, Mr. Cedric, for coming to my live stream. Ayan, pag-graduate natin siya sa grade 5, 5 na lang, guys. Pa-shoutout na lang kung inunahan nyo si Master Cedric para sa kanyang road to grade 5. Makapangkalahati na siya sa kanyang banana. Go, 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 guys. Thank you for my 12 million viewer, 12 thumbs up and the 15 million viewers. Thank you so much. Ayan. Okay, Refergal, correct vlog dan ka na, boss. Correct vlog, Refergal, pang 176 ka. Ayan. Jerica Prenti, Roseland Dan po. Ayan, Dan. Master Danilo Danabaro. Uy, may ads na. Hehe, shout out mo. Ayan, si Mr. Danilo Danabaro is in the house. He is also a monetized channel, guys. So we have 3 at this time. That's Dad EDTV, Dad EDTV, Mr. Danilo Danavaro, and Mr. Corex Vlog. So guys,
If you are not connected to Mr. Danilo Danabaro, kindly be connected, but don't skip the ads. Thank you again, Mr. Danilo Danabaro, for coming over to my live stream. My pleasure. Ayan. Thank you, Manoy. Corex Vlog at Enday MLA. Yes po. Hehehe. Corex Vlog sa YT Life dapat mahaba pasensya kasi madaming pagsubok. Yes, thank you. Totoo yan. You just enjoy. Don't take it seriously, but you have to enjoy doing the YT. Okay, guys? Smile, chill lang tayo, guys. Ayan, to avoid stress, just enjoy it. Don't take it seriously, guys. Corex Vlog and the Emily, yes po eh. Corex Vlog sa YT Live, ayun, nabasa ko na yan. Corex Vlog, love, love, love. Master Cedric, sa mga gusto ng organic na kaibigan, unahin nyo ako guys. Mag-iwan lang tamang bakas para mabakalikan ko agad di mabasura ni Lolo. Salamat. Ayan guys, Master Cedric needs 5 for her road to grade 5 guys. So kindly help Mr. Cedric para mapagraduate natin siya ngayon. Ayan. Gian Abiledo, Corex Vlog, Dana po. Corex Vlog, mabuhay po sa lahat. Yes, mabuhay. Everyone. Ayan. Ray Puego at Inday Family, Dana po. Juday Waray Lopez, Dana po, Corex Vlog, na traffic po sa harang. Hehehe. Corex Vlog, yan, I believe daw watching Pritong Baboy. Tatay Joe is Daddy Joe PH. Okay. So Daddy Joe PH is from Trupang Oragon. Yes, Bicolano din po siya, si Daddy Joe PH. Ayan. Sa kanya po si Tatay Joe. Ayan. Jerica Frente at Daddy Joe yan. Ayan. Thank you so much. Tatay Joe, Jerica Frente, ang galing mo po. Ayan. Siyempre ako pa, hehehe, sabi ni Miss G. Ayan. Corex Vlog, Juday Waray, Lopez, okay na din po. Salamat po sa'yo. Tatay Joe, kabayan, nice advices. Basta importante hindi nang lalamang sa kapwa. Kasi may balik at may balik. Yes, it is, di ba? Believe in karma, guys. Karma is for real. Okay? Huwag mong gawin. Kasi ang iba, di ba? Sabi nga, wag mong gawin sa iba yung ayaw mong gawin sa sarili, gawin sa'yo. 'Di ba? Wag mong gawin sa kapwa ang ayaw mong gawin sa'yo. Okay? So, ganon. Master Cedric, salamat host. Yes, you are always welcome to be here, Mr. Cedric. Ayan, si Master Cedric needs 5. So, shout out ka lang dyan, Master Cedric, kung naka 500 ka na. So, graduating siya for his road to grade 5, guys. So, unahan nyo na si Master Cedric. Okay? Juday Waray Lopez, salamat po, Corex Vlog. Mr. Danilo Danavaro, nagtamsak na ako kagabi manay. Ha, ha, ha. Huy, ba naman ngayon? Talaga si Mr. Danilo Danavaro pag nandito, joker 'to. Master Cedric, sa mga didikit sa akin maya-maya ko balikan, naka-phone lang kasi ako, sayang kasi WH ni host. Thank you. Master Cedric, dan na din ako, mag-thumbs up host. Yes, thank you for the love of thumbs up, Master Cedric. Juday Waray Lopez, Silosay Gian Abeledo, unahan na kita. Jerica Frinte, 16 na lang, road to 715 na. Ayan. So, sige, go lang tayo, Miss Jerica Frente. Ayan, konting-konting kimbot-kimbot. Ayan, para pasok lahat sa banga. Sisi Gara, Desha Should Love at Master Cedric, shout out sa'yo. Ayan. Master Cedric, shout out din po sa'yo. Gara, Desha Should Love. Yes, kindly help also Sisi Gara, Desha Should Love para makagraduate na sa road to grade 4 ang aking sisterets, guys. Paki-help naman si Sisi Garada sa Should Love. Unahan niyo po. She is a very legit friend of mine. Ayan. Thank you so much. Master Cedric, shout out din po sa'yo, Garada sa Should Love. Master Danilo Danabaro, listener lang muna ako mana. Yes, thank you for being a listener, Mr. Danilo Danabaro. Repuego Casinello, Master Cedric Danao po. Ayan, tapos na si Mr. Ray Puego sa'yo, Master Cedric. And Emily, love, love, love. Ayan, Master Cedric, balikan ko kayo guys after 6 minutes. Sayang kasi WH ni host, at least 15 minutes man lang po. Yes, that's correct.
From Sisigara, this is with love. At Master Cedric, unahan na kita, Brad. Ayan. Master Cedric, shout out po sa lahat. Ayan, Miss Pinoy Pang. Welcome to you. Big shout out to Miss Pinoy Pang is in the house. Hi po, host. Malamig na gabi po sa iyo. Yes, malamig na gabi. Talagang malamig ang gabi sa Baguio City. Sis Pinoy Pang. So guys, if you are not connected to Miss Pinoy Pang, kindly be connected to her. Lisa Sobrano, hello to all. Dad EDTV lang po. Puntahan nyo. Marami na dumikit sa akin. Puntahan nyo. Marami na dumikit sa akin. Ha ha ha. Ayan. So guys, Dad EDTV, as I'm always shouting ng pangalan niya, Dad EDTV is a monetized channel. Kindly be connected to him. Dad EDTV ang puntahan nyo. Binaba ko ang kanyang main channel kanina. Master Cedric, payakap naman guys. Balikan ko kayo mamaya. Si Pressman sa akin din po. Marami nang dumikit. Dad EDTV lang po. Ayan. Kay Dad EDTV kayo pupunta. Hindi si Yasi Pressman at si Lisa Sobrano. Okay. Pinoy Pang, ang daming artista dito. Oo nga. Ang dami. Ayan. From one of our biggest kababayan, biggest house na, Jeneline Hezol. Yes, thank you so much, Sisi Kabayan Jeneline Hezol. BG kita sa laptop. Thank you so much for the video, for coming to my live stream again, Miss Jeneline Hezol. So guys, if you are not connected to Miss Jeneline Hezol, she is already a monetized channel. Saka wag kayong mag-i-skip ng kanyang harang din. So we have 4 monetized channel at this times that Miss the Miss Jeneline Hizol, Dad EDTV, Mr. Danilo Navarro, and Mr. Corex Vlog. Ayan. Di ba? Marami tayong celebrity, Master Cedric. Kaya nga mo, puro celebrity, okay? Hindi mo kasi naranasan na puntahan ni Justin Bieber. Ayan, si Justin Bieber pumunta sa amin one time. Nagulat kaming lahat. Ayan. Jenaline from Miss Jenaline is okay na sis, naka-open ka na. Yes, thank you. Maraming salamat Miss Jenaline Hezol. Gara Desas with love at Master Cedric, dumana ako sa iyong bahay. May iniwan akong pagkain sa bahay mo. Ikaw na lang ang bahala magsuli ng aking bowl. Ayan. Master Cedric, 4 minutes po host. Manunukli na ako. Yes, you can go. Yes, pwede, Mr. Cedric, anytime, pwede mo silang suklian. Total naka-stay ka naman ng tamang sa akin, okay lang po yan. Then balik ka ulit para madagdagan pa yung kasagingan. So thank you so much guys. Yung mga monetized channel, don't skip their ads guys. Para yan sa mga monetized channels guys. Yan yung ating support sa kanila. Kasi tapos na sila kumbaga palaki na ang bahay nila, but then para namang kumita sila, makapag-ipon sila ng sentabo. Gawin natin 'yon para 'pag tayo naman ang na-monetize, gano'n din ang gagawin nila sa atin na i-support din nila tayo do'n sa ating, tawag doon, monetization natin, yung mga ads natin. Ayan, so tingnan ko nga ito si Master Cedric, okay. Si Master Cedric, ano ka na? Naka 500 ka na ba, Master Cedric? Si Master Cedric, check natin. Okay. Ayan, 3 na lang. 3 na lang kay Master Cedric din. Grade 5 na siya, guys. Ayan. Miss Pinoy Pang at Master Cedric OTW po. Ayan. Master Cedric, opo, salamat po ulit. Yes, you are always welcome, Master Cedric. Pinoy Pang, tamsak dan. Thank you for the love of tamsak. Ayan. Princess Lulu. Rego Sera, Master Cedric, unahan na po kita. Yes, yakapin nyo na yan. Princess Lulu Reseguera watching Marcelito Pumoy at Master Cedric. Ayan guys. So thank you so much for my
10 million viewers and 21 thumbs up of love. Maraming salamat. So guys, we have the 4 monetized channels. That's Miss Janalyn Hizol, Daddy TV, Mr. Danilo Navarro, and Mr. Corex Vlog. So don't skip the ads, guys. So let's go, let's grow, and be positive. Okay? Master Cedric, sa mga gusto ng organic na kaiunan ako, guys, mag-iwan lang ng bakas. Ayan, para yung mga magbabakas kayo, guys, be sure na kung ano yung napanood nyo dun sa movie nila, yun din ang comment nyo. Then, don't comment in a single word. Make it a simple sentence, guys. Yan. Huwag naman masyadong haba-haba ng comment mo ng bongga. Kumbaga yung sakto lang dun sa ano. Not too long, not too short, kundi sakto lang, 'di ba? Huwag kayong magko-comment na hello, bagong kaibigan, yung subscriber. Na di kita nakita, alam mo na ang gagawin mo. Siyempre, ako, monsense nga eh. Kaya nga eh, nakita ko sinubscribe mo ako, i-subscribe din kita. So, ganun lang yun, guys. So, we need to use our common sense, guys. Once that a person you read the comment of that person na done na sa'yo, alam mo na, matik na yon. Okay? Tapos nakita mo pa yung bakas, ayan na, go na. Huwag mo nang antayin. Master Cedric, salamat po sa mga dumikit. After 2 minutes, pupuntahan ko na kayo. Ayan. So, thank you so much, Mr. Master Cedric. Ayan. So, thank you so much, guys, for my WH kagabi. Umabot kami ng 5 oras kagabi. Ayan, guys. Thank you so much. So, ang aking WH ngayon, nasa 800 plus na ako ngayon. Kaya guys, thank you. Maraming salamat sa inyo sa pag-suporta din sa akin. Ayan, maraming salamat. Ayan, 21 na million thumbs up of love. Maraming salamat, guys. Ayan. Master Cedric, oo, host, yung iba nagpapakahirap mag-isip para di lang mabasura yung sinasabi niya, tapos yung iba basta lang mensahe, sayang lang. Kaya nga, di ba? So, we need to be careful also kung ano yung nakita. Kasi nga, di ba sabi ko, bakit ang video ko is about ganito? Tapos, may nakikita ka na hello new subscriber here, ayan, bago ako dito, ayan, inunahan na kita, ganon. Pero ako naman, chine-check ko muna sila kung talagang nag-topic sila. Kasi kagabi, ang banana ko is 1,200, 259. Tapos pagising ko, ang banana ko is 252. So, 7 ang nalaglag sa akin. It's okay, di ba? It's better to give than to receive. Hindi tayo ang nanloloko, basta kanila naman, sarili nila ang niloko nila, okay? Ganon. Ayan. Master Cedric, manunukli lang ako, balik ako mamaya. Okay, sige, go ka na lang dyan. Master Cedric, go ka lang dyan. Suklian mo na sila, ayan. Princess Lulu, Recugesera, Pinoy Pang, di kita na po kita, ayan. Miss Pinoy Pang, OTW na sa'yo si Miss Princess. So, shout out to everyone, to my 10 million viewers. Big shout out to everyone. Ayan, go. I-go nyo na ang nyo dyan, panukli at pangisda. Go, go, go lang tayo. Ayan, kukuha lang ako ng aking inuming tubig at medyo mahapdi na ang lalamunan sa kangangawa. Saglit lang, guys. Okay.
Ayan. Ayan na. Kumuha lang ako ng tubig. Mahirap sa masakit sa lalamunan pag hindi na nababasa yung Ayan. Okay. Ayan, sabi ni Miss Lulu, OTW na sa'yo, Miss Pinoy Pang. Princess Lulu, huwag niyong kalimutan tamsak ni host. Yes, thank you. Maraming salamat sa mga tamsaks niyo. Ayan. Ibublu na kayo. Sino pang hindi? So, shout out to everyone. Mr. Daniel Oda Navarro, Dad Edit TV, Miss Jenaline Hazol, thank you so much for coming to my live stream. Maraming salamat sa'yo. Ayan, and Dad Edit TV, Mr. Corex Vlog. So guys, yan. Dad Edit TV, guys, wag yung si Lisa Sobrano, tsaka sino yun? Si Yasi Prisman. Kay Dad Edit TV po yun. Ito yung puntahan nyo. Ayan, ayan yung kanyang name. Ay, bakit ba naman? Ayan. Sabi ni Miss Pinoy Pang, Princess Lulor, Regosera, OTW. Ayan, susuklian ka na. So, ito yung puntahan nyo kay Dad Eddie TV, guys. Dad Eddie TV. Ayan, tapos yung si Love Gaceta, kay Miss Irene siya. Ito yung ni Miss Irene. Irene Gaceta. Okay. Yan yung kanyang main channel. So, ayan guys. Go on lang tayo. Sabi ni Miss Princess Lulu, wow, big house na po si Madam Jeneline Sir. Gala ako mamaya sa house mo. Ayan. Naku, ang daming aso. Madaming aso sa labas namin. Nag-away-away. Okay. Ayan, thank you so much sa iyong lahat. Ayan, thank you sa jacket, Madam. Yes, you are always welcome, Miss Princess. Thank you. Ayan, so guys, go on lang tayo. Si Master Cedric, nang siya, nang susukli siguro. Okay, si Master Cedric. Ayan, Master Cedric. So, si Master Cedric, naka na siya. Naka 500 na for sure si Master Cedric. Kaya guys, ayan, sabi nga natin sa ating yung title natin ngayon guys, never let your fear decide your future. Okay guys, so walang masamang magtiwala sa mga kaibigan natin. At pag hindi naman nagsukli, let it be. Life must go on as long as na nakatulong tayo sa kanya. So, let's, always think na it's better to give than to receive. Okay? Ayan. Miss Princess Lulu, Madam Bicolana ako vlog. Views ko muna mga videos nyo. Manood ako. Okay, thank you. Thank you for watching to all my movies, Miss Princess. Maraming salamat. Ayan. So guys, kumustahin natin ang channel ni Miss Princess. Ayan, nadagdagan din si Miss Princess. 187, 87, 88, 89, 90. So 13 bananas na lang. Grade 3 ka na. Ay, grade 2. Grade 2 ka na. So hopefully mapag-graduate kita. Mahaba-haba pa ang oras ni Ate Bicolana. So mamaya-maya magsisipuntahan na naman dito yung ating mga kaibigan na mga foreigner. Kasi umaga na. Umagang-umaga na sa kanila. So stay tuned lang tayo guys. It's okay for me na mangisda kayo. Basta you have to stay on my live stream for 15 minutes. Bago kayo mangisda sa iba, then 15 minutes doon, balik kayo, it's okay din kay Ate Bicolana. Ayan. So guys, go, go, go. Let's grow and be positive. Ayan guys, don't skip the ads sa ating 4 na channel na nandito na monetize. That's Dad Edit TV, Miss Jenaline Hazol, Mr. Danilo Navarro, and Mr. Corex Vlog. So don't skip the ads guys. Yun lang yung ating support sa kanya talaga. Yung sa kanila yung mapanood natin yung kanilang ads. Sintabo lang kasi yun guys. Kaya pag naipon-ipon yun. Ganon din tayo pag na-monetize syempre.
mag-iipon din tayo ng mga sintabo natin. Ayan, Promise Pinoy Pang, Princess Lulu, Regosera Dan po, TikTok Duet. Ayan, so thank you so much, Miss Pinoy Pang. Ayan guys, napakabait nito ni Miss Pinoy Pang. Nandito siya palagi sa akin. Ayan. Wow, 468 ang bahay niya. Panoorin niyo mga mukbang-mukbang niya. Diyos ko, nagugutom ako. Ayan. So, ayan, Miss Jerica Frenta, mention niyo po ako. Yes, i-mention kita, Miss J. Ayan, so, guys, yung hindi pa kaibigan ni Miss Jerica Frente, unahan niyo na siya. Si Miss Jerica Frente. 734. Yes, yo, Miss Jerica Frente. Ayan. Dito lang manay, kakain muna. Yes, Dad Edie TV, thank you for the support as always. I love you always, Dad Edie TV. Thank you talaga. And also to Bunsoy, Irene Gasita. Thank you also Bunsoy, kahit medyo busy, ayan, nagpapakain siya pa ng kanyang mga alagad. Kaya wag niyong kalimutan din yakapin si Miss Irene Gasita. Binaba ko yung main channel nila kasi si Love ang nandyan, yung Irene ang wala. Kaya binaba ko. Okay, kakain lang si Daddy DTV, then papasok yung main channel niya for sure mamaya, okay? So, Miss Jerica Friendly, malapit na ako sa katotohanan. Yes naman, di ba? Miss J, ganun lang, hataw lang, din ihataw mo na sa live stream. Okay, we will support you all the way. Okay, thank you. Thank you for playing my movies, Miss Princess Lulu Rigosera. Thank you so much to you. Ayan, nakita ko yung mga komento mo sa akin. Maraming salamat. Ayan. So, mabibisita ko rin ang ano mo mamaya. Mamaya-maya, iisa-isahin ko, di ba? Isa-isahin ko kayong titinan ang mga movies nyo. Ayan. Si Miss Jerica Frente, guys. 734 siya na ngayon. So, malaking tulong din ang naibigay nyo sa kanya. Then, hopefully, dahil hahabaan, itutodo na natin to para kayo ay mabigyan ng magandang kasagingan, magandang klase ng saging. Sabi ko noon, nung gaya ako ninyo, na kailangan kong ma-reach yung dapat kong abutin na banana. Sabi ko kung pwede lang, nabigyan na lang si lolo ng talagang saging, eh, saglit lang 'di ba, mamili tayo sa palengke ang daming saging. Oh, pero hindi, eh. Pero mas madaling humanap ng mga bananas, makakuha ng mga bananas. Pero ang pinaka-worst scenario is your WH talaga. Kailangan mong bunuin talaga ng pagtuunan mo ng pansin para sa WH, para ma-reach out natin yung 4,000 WH na hinihingi ni Lolo Whitey sa atin. Ayan. So ako, malayo-layo pa talaga ako sa katotohanan. But hopefully, sooner or the soonest, the better. Pero, ayan, bubunuin ni host talaga ang WH para at least ma-monetize tayo ng sabay-sabay, guys. Ayan, kaya tulungan tayo, guys. Ayan. So, thank you so much again, Miss Princess Lulu. Ayan, maraming salamat sa iyo sa pag-play ng movie ko. Maraming salamat sa iyo. Ayan. And then, shout out to everyone. Thank you so much to Miss Princess Lulu, Miss Jerica Prenti. Thank you so much. Thank you also, Miss Pinoy Pang, Sisi Gara Dishes with Love. Thank you sa'yo. Mr. Sino pa ang nandito? Master Cedric, thank you also to you. Maraming salamat sa pagpunta dito sa bahay ko. Ayan, shoutout ng bongga to Miss Emily, Inday Emily. Thank you sa'yo din, ma'am. And to our 4 monetized channels, Dad ADTV, Mr. Corix Vlog, dan Mr. Danilo Danavaro, and Miss Jenaline Hezol. Ayan, di ba laki na ng bahay ni Miss Jenaline Hezol? Kaya yung nagsasabi na ang mga monetized ang channel hindi marunong magsukli, no, that's not true, guys. They also need bananas to make their their channels have the bigger lumaki yung kanilang channel.
'di ba? Kasi 'pag naka-reach sila ng ilan 'yun, na 1,000, mayroon silang ipinapadala si lolo, 'di ba, yung plaque. Ayan, na kino-congratulate sila ni lolo kaya gano'n. Palakihin natin din ang mga bahay natin guys, tulong-tulong tayo, 'yan. Araw-araw tayo magngangawa para maka-graduate din kayo, okay? Ayan, so again, thank you so much for my 10. Still, we have the 10 kasi may mga naka-BG diyan ng mga friendship ko. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Miss Roslyn Holero, sana host tayo din. Oo, malapit tayo diyan sa katotohanan, Miss Roslyn. Kamusta ulit? Yes, okay lang, Miss Roslyn. Miss Roslyn, makakaano din tayo diyan, maaabot natin 'yan sa abot ng ating makakaya, 'di ba? Ayan, si Miss Roslyn kung fan kayo dun sa ano yung kay Papa Jackson. Ayan, nung panahon na hindi ako nagyu-YouTuber, lagi akong nakikinig sa kanya. Ayan, so thank you so much Miss Roslyn Holero. Ayan, maraming salamat. So grade 4 si Miss Roslyn Holero. Binubuno niya ang kanyang tagumpay sa kalahati ng kasagingan niya. So 411, some more bananas pa. Dagdagan natin si Miss Roslyn Holere. Also, Miss Jerica Frente, Princess Lulu Rugera. Lahat tayo magtulungan. Basta do the right thing guys. Yan. Lalo na sa panunood. Tapusin natin. Piliin natin yung shortest video dun sa channel niya. Yun ang panoorin natin para pasok sa banga. Yun na hindi malalaglag ang bananas. Okay, guys? So, big shout out uh, to all of you there. Guys, maraming salamat. Mr. Bermy How to Draw. Hello. Hello to you, Mr. Bear How to Draw. Welcome again to my live stream tonight. So, we have a foreigner. Okay, Mr. Bear, how to draw is in the house, guys. So if you are not connected to Mr. Bear, kindly be connected. Ayan. Ayan, Roslyn Rolero, mamaya mag-fish ulit ako. Yes, Miss Roslyn, basta titingnan mo kung sobra na yung pagtapik mo at konti ang bumalik. Mag-stop ka na, may kinabukasan naman. Kasi mas mahirap na mapalo ni Lolo. Yan, ang hirap. Never ako napalo ni lolo. Basta 'pag nakaano na ako, nagtapik tapos madagdagan na ako ng 5 or 10 sa mga tinapik ko, back out na agad ako. BG-BG na lang ako kasi mahirap yung mapalo ka ni lolo, 'di ba? So, never ever since na nag-start ako, hindi pa ako napalo ni lolo. Gano'n lang ako mangisda. Madagdagan ako sa isang araw ng 10 or 15. Hanggang dun lang ng inaano ko. Kaya mag-fish pa rin kayo kasi para ano, attend kayo guys, ayan. So, ganun lang. Pero 'pag nagtapi ka at agad naman na nagsusukli, nakikita niyo naman yung flow, go on lang. Basta watch out niyo pa rin, maging maingat tayo lahat para hindi tayo mapalo ni lolo, ayan. Then ang mga bawal kay lolo, 'wag nating gawin lalo sa mga comments. Don't comment, caps locks, emojis, 'yan yung mga emojis, then numbers. If you're going to comment numbers, write it in a full words, not in a numerical numbers, okay? Para at least maliwanag sa atin lahat. Huwag natin gawin ang mali. Okay? Oh, yan. So, Mr. Bear, if you are not connected to Mr. Bear, how to draw, be connected to her. Very supportive siya, guys. Nakikita ko siya dun sa ibang YouTuber talaga. Super din siya support. Ayan. Fishing ulit ako. Yes. Ayan, Miss Jerica Prente, di ba, are you connected to Mr. Bear? Mr. Bear is in the house. So, mamaya, papasok dito ulit yung mga friendship natin kasi syempre yung oras, di ba kagabi, pumasok sila, yung mga taga-Japan,
taga-US, ano na, mga 9 or 10 ng gabi. Kaya go lang tayo, guys. Ayan. Kung gusto nyo mangisda, basta naka 15 minutes kayo, okay lang sa akin na mag-out kayo, then balik ulit kayo dito sa akin. No problem, 'di ba? So, enjoy lang natin ang YT and maging positibo tayo. Ayan. Kung may mali, itama natin para maging hindi na gawin ulit. Ayan, Miss Pinoy Pang at Jerica Frente na po sa laptop. Ayan. Mr. Jerica Frente, Mr. Bear, dan. So, shout out to you, Mr. Bear. Miss Jerica Frente is already done to you. Okay, thank you so much again, Mr. Bear, for coming to my live stream. Thank you, guys. Maraming salamat. Ayan. Sana. So, thank you for my 10 million viewers and 21 thumbs up of love. Okay? Thank you so much, guys. Okay. So, shout out ng bongga. Ayan, may grounded yata itong ano ko. Ayan. Miss Roslyn Olero, salamat ho sa mga tips. Yes, thank you so much. We need to share to each other naman. Kung ano yung nalalaman natin, i-share natin para at least, di ba, yung pag-grow natin is pare-parehas tayo mag-grow. Hindi tayo pag-grow pababa. Huwag tayo maghilahan pababa. Maghilahan tayo pataas. Ayan. So, we are going to support to each other, guys. Ayan. Sa WH naman, pag halimbawa pupunta kayo sa mga channel, manonood kayo ng mga movies doon, mag-comment kayo, magbakas kayo, guys, para at least alam ng isang pinuntahan yung channel na nagpi-play kayo ng video para mabisita din kayo. Ayan. Nag-ground yung nag-ground. Ayan. Para hindi siya nag-ano kasi kaya nangyari dito. Paggabi ganyan din yan. Guys, ayusin ko lang yung microphone ko. Stay mukbang. Nagutom ako sa mukbang. Oh, di ba? Pag ano ni Miss Pinoy Pang. Ay, Diyos ko, gusto ko kumain ng kinain niya. Mukbang niya. Ako, Miss Pinoy Pang. Pinaglalaway mo kami sa mga minukbang mo. Ayan. So, bakit ba ito kasi nag-ano? Ayan, Mr. Dr. Lero Vlogs is in the house. Shout out, boss. Padalo naman dyan, mga katropa. Tamang bakas lang po. Ayan, we have a newcomer, Mr. Dr. Leros Vlog. Ayan, thank you so much sa pagdalaw, Mr. Dr. Leros Vlog. So guys, if you are not connected to Mr. Dr. Leros Vlog, kindly be connected. Mr. Dr. Lero. Ayan. So guys, dalawin natin si Mr. Dr. Lero. Ayan, marami siyang mga movie dyan. May mga short movie siya. Madali na lang siyang anuhan natin. Ayan, bigyan kita ng isa. So you are ano na. Tinagdagan kita ng isa. Hindi ako nagbakas. Huwag na magbakas kasi. Ayan. So si Miss Lolo nag-anuhan siya. Ayan. Mr. Dr. Leros Vlogs, unahan nyo lang po ako. Salamat ho. Yes, thank you so much din, Mr. Dr. Leros Vlogs. Guys, if you are not connected to Mr. Dr. Leros Vlog, yan, nag-graduate na siya sa bananas niya, but still, he needs bananas, guys, and also the WH. So, kindly be connected to Mr. Dr. Leros Vlog. Kung gusto nyong agad-agad siyang maanuhan, may mga shortest videos siya. Tinignan ko ang kanyang channel. Mayroon siyang 1 minute and 2 seconds. So guys, go na tayo kay Mr. Dr. Leros Vlog para madagdagan ang kanyang taniman ng saging. Ayan. So welcome ng bongga sa iyo, Mr. Dr. Leros Vlog. Thank you for visiting me on my live stream. Ayan.
So, sa mga hindi pa nagtamsa kay host, pakitamsakan naman po ako. Maraming salamat sa inyo guys. So, shoutout ng bongga everyone. Ayan, so Mr. Dr. Leros Vlog, we have 4 monetized channels at this time na nasa live stream ko. That's Dad Eddie TV, Miss Jenalyn Hazol, Mr. Danilo Danavaro, and Corex Vlog. Ayan, so apat sila na nandito sa atin. Dinalaw tayo. So, yan, wag i-skip ang harang guys ng mga monetize ang channel. Only the centavo that we can support to them. So, kindly do not skip the ad. So, shout out, let's go, let's grow, and be positive guys. Just spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Okay? So, you know what I mean? Use our common sense, guys, para hindi tayo magkamali. Tamang nood, tamang bakas, at tamang topic lang tayo. Okay? So, let's go to Mr. Dr. Laros Vlog, guys. Kindly help also. Unahan nyo na siya. So I will make you blue, Mr. Dr. Lero. Ayan. Shout out to my 8 million viewers. Thank you so much guys for staying on my live stream. So guys, if you are go fishing to other live stream, kindly stay for 15 minutes before you go out and come back again to my live stream. Mahaba-haba pa ang oras ni Ate Bicolana. Dahil weekend ngayon, I can go along some more 5 hours ulit. Kung kaya natin mag 5 hours ulit kagabi, ang dami pang viewers but still hindi kinaya ni Ate Bicolana, masakit ang sumakit ang lalamunan ko kaya 5 hours lang ang inabot. So, pwede ako mag 8 hours. Okay, goan lang tayo guys. Ayan, magmahalan kayo. Mahalin nyo si Mr. Dr. Leros Vlog. So, kumusta Mr. Dr. Leros Vlog ang iyong WH? Malapit na ba sa katotohanan? Ayan. So, magmahalan tayo guys. Let's hug to each other. Ayan. Then, ang tawag dito, tawag dito, love is in the air, di ba? So next week it would be a Hearts Day. So happy Valentine's to each and every one of you guys. Ayan. Binati ko na kayo. Okay. Princess Lolo, viewers po muna ako. Hehe, mahalin niyo po ako. Balikan ko kay mami after my work. Ayan, still in the duty si Miss Princess Lulu, guys. So kindly be connected to Miss Princess Lulu. Thank you for watching my movies, Miss Princess Lulu. Thank you, thank you. Okay, guys. We have again a newcomer, Miss Roxanne Yan. Miss Roxanne Yan, hello to you. Big shout out and welcome to my live stream. Thank you, thank you. Ayan guys, so may I check your channel, Miss Roxanne? Okay, she is in grade 1 guys. Miss Roxanne Yan is in the house. If you are not connected to Miss Roxanne Yan, kindly be connected. She is in grade 1 guys. She has 123 bananas in her channels right now. So kindly be connected to Miss Roxanne Yan. Thank you, Miss Roxanne. Big shout out to you. Mr. Dr. Laros Vlog, unahin nyo lang po ako mga katrupa. Yes, ayan. May mga pumupunta na sa'yo, Mr. Dr. Laros. So, mamaya-maya magsa-shoutout sila na tapos na sa'yo. Ayan. So, ayan. Thank you so much, Miss Jerica Frente. Big shout out to you. Mr. Dr. Leros, big shout out. Miss Princess Lulu, big shout out also to you. Miss Irene Gasita, thank you, Bunsoy, for always be here on my live stream. Miss Roslyn Holero, naka-BG lang, still on nakikinig sila sa atin. Miss Pinoy Pang, thank you. Mr. Bear is from US. Mr. Bear is from US, guys. So if you are not also connected to Mr. Bear, know how to draw, please be connected also. Daddy Joe PH, thank you so much, Mr. Daddy Joe PH. Thank you also to our 4 monetized channels at this time. Miss Jenalyn Izol, Dad Edit TV, Mr. Danilo Danavaro, and
Mr. Corex Vlog. So guys, if you are going to those names ng monetized channels na na-mention ko, please don't skip the ads, guys. That as only as in Tabo that we can support to the monetized channel. Okay, thank you, thank you. Mr. Mr. Dr. Laros Vlog, matagal pa host, only have 9 months left sa 1 year na palugit ni Lolo. Ha. Ay, ganun po ba? Okay. So, you can make it, Mr. Dr. Laros. Be positive lang tayo. So, ako this time, I have 800 WH pa lang ako. So, 803.9 WH at this time. So, thank you for always be here on my live stream, guys. Thank you, thank you. Okay, Miss Roxanne yan at Mr. Dr. Vlog playing po sa bahay mo. I hope kau din po. Yes. Okay, sige, Miss Roxanne, unahan mo na sila, then balik ka ulit. I-shoutout mo kung tapos na. Ayan, Mr. Dr. Leros Vlog. Miss Roxanne yan is in your channel right now. Ayan. So, be connected to each other, guys. Let's go, let's grow, and be positive. Okay, thank you, guys. Thank you, thank you, thank you talaga sa inyo. Nandito na naman tayo. Ayan. Thank you to my 8 million viewers and to 131 thumbs up of love. Ayan. So, love is in the air, guys. And next week is a Valentine's Day. So, advance happy Valentine's to everyone. Okay. So, ayan, go ko lang kayo dyan, guys. Mahaba pang oras natin. So, marami pang papasok sa atin na mga taga-ibang bansa dahil siguro yung mga busy pa. Ayan. Gara Dishes with Love. Roxanne yan, shout out sa'yo. Ayan, si Gara Dishes with Love, guys. If you are not connected also to my sister, Gara Dishes with Love, please be connected. Ayan, Mr. Dr. Laros Vlog is in the house also. Miss Jerica Frente, are you still there? Thank you for always staying me on my live stream. Ano kaya nangyari dito? Ayan, 361 ka na, Sisi. Sisi Gara di siya sure love. So, hopefully, makaano ka na rin. So, guys, tamang nood, tamang bakas, at tamang topic lang tayo. Ayan na, si Bunsoy, Irene Gasita. Ayan, si Miss Irene Gasita. If you are not connected, ayan, Miss Roxanne, if you are not connected to Miss Irene Gasita, be connected. Ayan. Miss Roxanne yan at Mr. Dr. Leros Vlog. Dana po, ayan. Shout out to you, Mr. Dr. Leros Vlog. Miss Roxanne yan is already done to your channel. So kindly check and be connected also to Miss Roxanne yan. Okay? So, ano na, shout out to everyone. 10 million viewers is still in the house. Thank you. And my 21 thumbs up of love. Thank you, guys. Ayan, magmahalan kayo. Okay, yan. So, shout out to Miss Roxanne yan. Ayan, sabi ni Miss Roxanne yan, Gara Dasha should love, papunta na po sa bahay mo, dikita na po tayo. Ayan, so go, go, go. Ayan, then mention nyo na lang. Ayan, si Miss Irene Gasita, Miss Roxanne yan, if you are not connected to her, be connected also to Miss Irene Gasita. Ayan, i-charge ko lang itong aking phone para maaano na. Saglit guys. Charge ko. Okay. Para magbasa tayo. Okay. Ayan. Hindi ka.
Okay, so sabi ni Sisi Gara, Dishes with Love. At Roxanne yan, okay po. Sunod ako sa bahay mo mamaya kasi baka lubong. Yes, iwasan ang magkasalubong. Ayan, bakit ba nagaganito itong computer? Saglit nga ayusin ko guys ha. Bakit ito magkakaganito? Ayan. Ayan na. Okay, so ayan, magmahalan kayo guys. Ano ba ang ano dyan? Ano na ang kaganapan? Ano ang kaganapan, no? Sabay ganun, may kaganapan talaga. Ayan, naririnig niyo ako? Inayos ko kasi yung ano ko. Nag-loading. Ayan. Meron na. Loading ba? Loading man ito. Ayan, sana hindi dumating si Aling Ludeng. Okay, so shout out to everyone. Shout out to Dad Eddie TV, Miss Jeneline Izol, Mr. Danilo Navarro, and Mr. Corex Vlog. Also shout out to Sisi Gara Deshes with Love, Miss Irene Gasita. Thank you so much. And Miss Roxanne Lin, Miss Pinoy Pang, Miss Roslyn Hulero, and Miss G. Rica Frente, also Mr. Dr. Leros Vlog. Thank you so much for coming to my live stream. Also, big shout out to you, Dad Joe PH, Daddy Joe PH. Thank you, kabayan. Ayan, so we have 22 million thumbs up of love. And still, I have the 8 million viewers. Thank you. Ayan. Ayan, tingnan mo nga, di ba? Kagabi, Miss Irene, na ganyan-ganyan din, no? Parang ano, parang, ewan ko, hindi, kung alin dito yung grounded. Wala tayo dito alam. Ayan. Hindi naman, oh, sabi ni Bunsoy, ha, may multo. Kaya nga nakakainis. Bakit siya nagaganyan? Ayan. Miss Roxanne, Gara Dishes with Love, dan po, sarap naman ang sopas. Yes, masarap siya magluto. Ang mga luto-luto niya, no? Masarap. Ayan, gayahin mo. Ano kaya ang nangyayari dito? Han? Wala naman ah. Ayan. Huy, bakit 21? Nawala yung dalawa kong tamsak. May nagbawi. Okay lang. Thank you. Thank you. Thank you for my 12. For my 20,000 tamsak. Thank you. Ayan. So, minus 2. Kaya nag-20. Thank you. Ayan. From Miss Lisa Sobrano and Yasi Pressman. Ayan. Hello to you, Dad EDTV. Thank you. Ay, tayo. Mamaya na naman ulit ng isda siguro. Ano kaya nangyayari dito talaga sa computer? Bakit itapong ko to? Ayan, bigatin mga bisita kaya nga di ba? Bigatin ang mga bisita ko Ang dami nila. Ayan, so thank you. Thank you. Crystal May Mayo. Pa-shoutout po. Ayan guys, Crystal May Mayo is in the house. Ayan. So if you are not connected to Crystal May, she is in grade 1. Ayan, grade 1 na si Crystal May. Hi Erin Gasita, kumusta po? Ayan, so Crystal May, mayroon ka na bang shortest video mo? May shortest video ka na palangga? Ay, wala. 8 minutes pa rin. 10, 18. 8:50. Ayan. So, ayan. Sa new padalaw po, ayan. So, Miss Crystal May Mayo, if you are not connected to Jerica Frente, Roxanne, kay Roxanne yan, and
Mr. Dr. Leros Vlog, kindly be connected also to them. Ayan. Muluding man, uy. Ayan. Sabi ni Miss Irene Gasita at Crystal May Mayogwar, okay lang sisi, kumusta ka? Ayan. Kumusta ka daw? Sabi ni Miss Irene Gasita. So, thank you so much, guys. Okay. So, magmahalan kayo dyan. Ayan, Miss Cristel, unahan mo kung sino pa ang hindi mo kaano dito sa channel ko ngayon, sa live stream. Ayan, so, I thought, kaano na nito si Miss Rica Frente. Okay, thank you. Maraming salamat sa aking 20 million na pagmamahal. Maraming salamat. Dad Eddie TV, thank you so much to talaga sa pag-ano mo, pag always be here on my live stream. Okay. Ayan, shout out sa lahat na nandiyan. Dad Eddie TV, nandiyan siya, monetize ang channel ni Dad Eddie TV, kaya don't skip the ads, guys. Ayan. Manginain ako. Ayan. Kung pwede lang ito ibigay kay Lolo na ano, kung pwede lang ibigay kay Lolo ang kasagingan, no, bibinigay na natin. Kasi marami sa palengke eh. Kain tayo. Nagutom na ako. Tumawa si Bunso, 'di ba? Hindi na kailangan natin maghanap-hanap ng saging, bigyan na lang si Lolo, no? Gorilla na yata si Lolo sa kakakain, ilang milyon tayo dito. Yan, tunay, iyan, nakakabusog kaya nga. Kain-kainin natin ang saging, 'di ba? Rich and potassium, tapos maganda sa kutis. Yan. Ayan, 'di ba, ano nang tawag dito? Tawag dito So, ayan, nagpangalan na kayo, wala nang umiimik diyan, nandiyan pa ba kayo? Mangisda kayo. Mag-isda-isda kayo diyan kung sino pang mga hindi nyo diyan kayakap. Ayan. Miss Roxanne yan, Irene Gasita playing po sa bahay mo, ma'am. Ayan, Bunsoy, ipi-play ka na na Miss Roxanne yan. Galaw-galaw, hehehe. Yes, kampay-kampay. Ayan na naman. Pinipicturean na naman ako ni Lolo. Ni Lolo Whitey. O, nakita nyo? Oh. Sabi ni Miss Irene Gasita, Roxanne yan, sige po, salamat. Ayan, sige. Sabi ni Miss Jerica, bakit ganun para may kidlat? Kaya nga, Miss J, di ko nga alam. Kagabi pa yan, di ba? Sabi nga ni Bunsoy, Irene Gasita, alam may multo. Hindi, pinipicturean lang ako ni Lolo. Ni Lolo Whitey. Ayan. Hindi ko alam kung may grounded dito o ano. Hindi ko alam. Wala naman. Okay naman yung desktop ko. Sadyang ano lang siguro si Lolo. Tinatakot lang ako ni Lolo. Ayan. Tingnan mo. Minsan madilim ang camera, minsan naman lumilinaw. Sira ulo to si Lolo eh. Ayan. So, Crystal May, yakapin mo na yung mga hindi mo pa kayakap dyan. Mr. Dr. Lero, are you still there? Ayan, shout out ka na ng madumalaw sa'yo, Mr. Dr. Lero. Nag-ano ako kagabi, oh.
yung kulay ng ano ko, kulay ng nail polish ko. Ako lang ang naglilinis niyan. Para maiba naman. Red sana kasi Valentine's Day na pero parang ang dami ko kakulay kaya wag na lang. Wag na lang mag-red. Red na nail polish. Para lagi akong kakaiba, 'di ba? So thank you guys for staying on my live stream. Ayan. Nangisdang iba kaya konti na tayo. Sabi ko nga 'di ba okay lang naman ang isda. Basta naka 5 minutes okay lang 'yun sa akin. So thank you din dun sa dalawa. Inawi ang tamsak nila. Okay lang. Ayun. So kumikidlat. Pinipicturan tayo ni Lolo, kaya okay lang Lolo. Ayan, Miss Irene Gasita, marunong ako maglinis ng kamay hose. Ako din gumagawa sa sarili ko, tipid pa. Kaya nga, 'di ba? Ayan oh, manicure pedicure ako na ang nagaano sa sarili ko. Ayan yung kulay ko ngayon. Ayan. Kakaiba ang kulay ko ngayon. Red sana pero bakit ako magre-red? Maraming kakulay ka kasi Valentine's Day kaya wag na. Kuya Vlog, Kuya Jay's Vlog, kain po. Salamat. Ikain mo kami. Ano ulam dyan? Kuya Jay. Anong ulam dyan, Kuya Jay? Masarap siguro ang ulam ni Kuya Jay. Inihaw na isda. Oo nga no. Masarap mag-ihaw ng isda. Okay, so thank you for stay kalderitang paniki pangkurun. Kumain ka ng paniki? Ay, yan. Ano daw? Pang coronavirus. Ayan. Nakakamiss ng kumain ng pagkaing Pilipino. Kaya nga, di ba, Miss Irene, yung kakain ka bunsoy ng inihaw na isda, tapos may tinadtad na mangga na mayroong kamatis at sibuyas. Ay, nako, ang sarap. Ang sarap talaga. Tapos ang mga gulay. Sa amin, na-miss ko yung ano. Bakit ito? Bakit kaya ganyan, no? Ayan, no, tingnan mo. Nakakainis naman yung computer. Pero hindi, wala naman, hindi naman siya naglo-loading, nag-ano. Yung nami-miss ko sa probinsya, yung ano yun, yung kinunot na maanghang, malunggay siya. Yun, di ba yung malunggay na may gata tapos mayroong pagi? Ay, ang sarap, manghang. Ayan. Ayan kasi dandan po, ganda ng boses mo, ma'am. Oo, ni Miss Irene. Nagkakanta siya, kanta-kanta siya. Malapit na mukbang ko yan ha, makauwi ako. Sige, imukbang mo yan. Miss Irene, magmukbang ka. Padalhan mo ako. Padalhan mo ako at imukbang ko din. Miss Roxanne yan, shout out po sa lahat. Ayan. Miss Roxanne yan, sa mga mauna ko pong mangisda sa bahay ko, mag-iwan na lang ng bakas, hindi ko po kayo bibiguin. Yes, thank you, Miss Roxanne. Miss Ayan Gasita, Roxanne yan, OTW na po. Ayan, magsusukli na si Bunsoy, Irene Gasita. Ayan, so napag-uusapan natin ang mga pagkaing probinsya na ang sarap. Sa gising mo sa umaga, pagbukas mo ng pinto, mayroon ng naghihintay na bibiyakin na buko. Ay, ang sarap. 'Di ba? Buko, mga prutas sa galing sa probinsya, mga saging. Ay, ang sasarap. Fresh na isda, fresh from the ocean. Ayan. So, pag ako ang nakauwi, ayan, bibidyohin ko din ang lahat ng mga kakainin ko at ipapakita ko sa inyo. Ayan, Roxanne yan at Kuya J Vlog, playing po sa bahay mo kuya. Ayan, so kumakain pa ng paniki si Kuya Vlog, Kuya J's Vlog. Ayan, Kuya J's, uunahan ka na ni Miss Roxanne yan. Ayan.
So, konti tayo ngayon, konti kasi nangisdang iba pero babalik yun dito. Ano ba nangyayari sa'yo? Ano, computer ka? Ano ang nangyayari? Anong meron? Ay, sis, Dashes with love, Roxanne yan, naibalik ko na yung sukli mo, sis. Ayan. Kuya Jace Vlog, salamat, Roxanne, balik ako. Ayan, kumakain lang siya ng paniki. Kuya Jace talaga. Ayan, love, Gazeta. Ayan, nagsukli na si Miss Irene. Ba siya, ang iniwan niya si Love Gazeta. Ayan, so hayaan nyo na yan na parang kumikidat ang computer ko. As long as na mawala, pinipicturean lang ako ni Lolo, nagagandahan siguro sa akin. Ayan, so shout out to my 6 million viewers. Thank you. And the 20 thumbs up of love. Maraming salamat. Mangisda kayo? Mag-isda-isda kayo dyan. Ayan. Alas 9 pa lang naman. Maaga pa. Maaga pa para bukas. Kaya go lang tayo ng go. Ayan. Kuya Jay's Vlog. Salamat, Roxanne. Balik maya. Love Gasita. Okay. So, shout out to Dad ED TV. Big shout out to you, bro. Maraming salamat. Miss Janeline Nizol, thank you also to you. And Mr. Danilo Danavaro. And also to Mr. Corrects Vlog. Corrects Vlog. Ayan. Okay. So, ayan. Maraming salamat sa pag-stay. Ayan. So, guys, dyan lang kayo. Basta guys, okay lang sa akin na lalabas kayo basta naka 15 minutes kayo kasi kung naisda nyo na lahat, pwede kayong lumipat sa ibang nag-live stream din. 15 minutes naman. Eh, syempre, ganun lang eh. Labas-pasok lang yung tao, di ba? Ayan. From Kuya Jay's Vlog, may actual video ako ng victim of coronavirus next week upload ko po. Ay talaga, saan mo nakuha yung Kuya Jay's Vlog? Saan mo nakuha yun? Yung actual video mo? Ng victim, actual victim ba? Buti nakuha. Saan mo nakuha yung Kuya Jace? Bulacan? Talaga? Nako. Diyos ko, ang dami na. Naglalaganap. Ilang barko ang nandito sa atin. Puro coronavirus. Dito nila kwinarantin. So, sana naman. O kaya mag-ano tayo, maging healthy tayo. Kumain tayo ng masustansya, mga gulay. Yan. Upload ko na kaya ngayon. Pwede naman. Upload mo na Kuya Jay. Tapanoorin ko rin mamaya pagkatapos. So, thank you to my 7 million and 20 million thumbs up. Maraming salamat. Roxanne yan at Kuya Jay's Vlog, dan po sa bahay mo pa Jollibee. Ayan, tapos na daw sa'yo si Miss Roxanne, Kuya Jay. Tingnan mo itong hayaan mo na pinipicture tayo ni Lolo basta wag tayo mawala, no? Mamaya mangisda ako pero mamaya panoorin ko yun. Kuya Jay, kung maida-download mo mamaya paano? Hey, sige, puntahan na kita. Ayan, so pupuntahan ka na ni Kuya Jay ngayon, Miss Roxanne. Ayan, ako nanginginain ng saging. Nagutom ako. Ayan, thank you sa inyo. Ayan, Love Gasita, Roxanne yan, still watching. Si Erin sa saan to? Lux Organics. Ayan, so yung main channel niya si Erin Gasita, tapos iyan kapatid niya si Love.
Mhm. Si ano yan, si Sigara Dishes with Love, siya si Irene Gasita. Si Love Gasita, si Irene Gasita po yan. Ayan. Hindi mo pa ba kaano yan, Sisi? Ayan. Yan yung kanyang main channel. Ayan, si Dad Edi TV, monetize ang channel niya, guys. Ayan. Roxanne yan. At Love Gasita, suklian na po kita playing po. Si ano yan, ay, di ba tapos ka na sa kanya? Si Irene Gasita. Si ano yan, ay, di ba tapos ka na sa kanya? Si Irene Gasita. Kay Irene Gasita yan, Miss Roxanne? Hindi, yan, alaga lang niya, wag mo syalikan. Tapos ka na sa kanya, di ba, kay Miss Irene? Ayan. Lai Balagtas. Diyos, maray na banggihos. Yes, ayan. So, kababayan ko siya. She is also a Bicolana. Lai Balagtas is in the house. Thank you so much, Lai. Ayan guys, if you are not connected to my kabayan, Lai Balagtas, be connected to Lai. So, 881 na po siya. Si Miss Lai Balagtas. Ayan. So, be connected to Lai Balagtas. Ayan, Kuya J Vlog. Ayan, thank you. Lisa, dito lang host from Startle. And thank you. Maraming salamat, Dad Edit TV. And yes, si Prisman. Ayan, so kay Daddy Edit TV yan, guys. So, ayan, kabayan. Si Dad Edit TV po ang may-ari niya ng mga artistahin dyan. Dad Edit TV. Ayan. Monetize po ang kanyang channel, kaya don't skip the ads, guys. Ayan. Eric Casimiro 12. Hello, host. Good afternoon po. Watching your LS from Paris. Ayan. So, Paris, France. Thank you so much, Mr. Eric Casimiro 12. Okay. Big shout out to you, sir. Okay, guys. If you are not connected to Mr. Eric Casimiro, kindly be connected to him. Okay, she is all the way from France, Paris. Ayan. So, 627, Mr. Eric. Ayan. Then, I'll give you 1. Di na po ako magbabakas. Then, I ring the bell. Ayan. So, 628 ka na po, Mr. Eric Casimiro. So guys, kindly be connected to Sir Eric. Ayan, 628 na siya. Okay, thank you, thank you. So, guys, kindly check the channel of Mr. Eric, Mr. Eric Casimiro. So, you choose the shortest video nung nasa channel niya, guys, para pasok sa banga. Tamang luod, tamang bakas, and tamang topic tayo, guys. Kung ano ang nakita sa video, ang comment nyo is based din po dun sa nakikita sa video. Hindi yung new friend here, bagong kaibigan, natapik kita, inunahan kita, kumusta, bagong kaibigan to. No, that's a spam. So kindly comment based on the video, guys. Okay? So thank you so much, Mr. Eric, for coming to my live stream. Bicolano rin po ako. Diyos maray na banggi din sa imo, kabayan. So, Mr. Eric Casimero is also a Bicolano. So from Team Oragon, Mr. Eric Casimero, nandyan si Lai Batangas, also to Daddy Joe PH. Ayan, dami naming mga Oragon dito. Also to Mr. Banticology is in the house again. Thank you so much, Mr. Banticology, for coming again. As always naman, nandito siya sa live stream ko. Thank you so much for coming, Mr. Banticology, guys. So those who are not connected to Mr. Banticology, please be connected, guys. So Mr. Banticology, how's your channel? So, nasa grade 6 na siya. 7 para sa 650 sa kanya. Thank you so much. Eric Casimero, shout out po sa lahat. Sabi ni Mr. Eric Casimero, live balagtas. Yes, Roxanne, dikit na tayo. Live balagtas, hello, Eric Casimero. Live balagtas, dikit na pala kami ni Sir Eric. Yes, si Uragon din siya.
Mr. Eric Casimiro from Uwas Albay, cheer up. Yes, I am from Bulusan, Sorsogon City, Mr. Eric Casimiro, but I graduated my college in Albay, AMEC BCCM, Albay branch. Yan, sa main branch. So, thank you for coming over, Kabayan. Maraming salamat. Miss Lai Balagtas, Irene Gasita, hello. Mr. Eric Casimero, yes, like, connect na po tayo. From Kuya Jay's vlog at Roxanne, I'm done. Yes, thank you, Miss Kuya Jay. Miss Lai Balagtas, salamat, Sir Eric. Miss Lai Balagtas from Naga City. Ayan, ka mga gaggayon, kan mga Bicolana. Kagagwapo kan mga manoy. Ayan, so salamaton tabi mga katrupang Oragon sa pag-support nyo kay Ate Bicolana. Ayan. From Mr. Eric Casimero, thumbs up po muna kayo sa host. Ayan. So, thank you for the thumbs up, guys. So, Mr. Eric Casimero, kindly be connected to them and Miss Lai Balagtas. Also to Mr. Banticology. Okay? Okay. So, Miss Irene Gasita, live balagtas, unahan na po kita, madam. Ayan, uunahan. Pinipicture na naman ako ni Lulu Waite, kaya parang kumikidlat ang aking computer. Sabi ni Bunso, may multo, pero aywan ko lang. So, ayan guys. So, Mr. Casimero, naka-blue ka na sa akin and Miss Lai Balagtas. So, shout out to my 10 million viewers. Thank you so much. So, let's go. Let's grow and be positive. Okay, guys? So, spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Okay? I'm from Baguio. Nasa Baguio ako ngayon. Baguio City. Dito ako nakatira sa Baguio City kasi my husband is from Baguio. Okay? So, siyempre, pag nag-asawa ka, saro kang Bicolana. Pag nag-agumpuan taga sa Induman ka na. Okay? So, nandito ako sa Baguio. Malamig ngayon sa Baguio. Doble ang lamig pa ganitong buwan. Kaya, baliktad. Imbis na ang pinakamalamig ay December, pero mas pinakamalamig sa Baguio ang January, February yan. Malamig na malamig. Okay. Miss Roxanne yan, live balagtas dan po, sarap ng niluto. Ayan. Masarap magluto ang mga Bicolana. Mr. Eric Casimero, host, dito ko muna introduce my new video vlog. So, please view nyo na lang latest vlog ko. Salamat. Yes, okay, mamaya po. Mr. Eric Casimero, I will view your movie later after my live stream. Okay, magko-comment ako doon sa bago mong video. So, ayan. So, guys, let's support each other, guys, para tayo ay tulong-tulong na lahat tayo ay umangat. Hindi tayo maghilahan pababa, pataas tayo maghilahan, guys, para sabay-sabay tayo. From Miss Lai Balagtas, naku, punta ako dyan noon. Nasa Pinas ako sa Bakakang Phase 3 dyan kasi nag-aral anak ko sa SLU. Ay, talaga? Sige, magkadi ka. Tamagkulab kitang mga uragon. Ayan. Roxanne yan at Eric Casimero, shout out po sa'yo. Playing po. Ayan. From Kuya Jay's vlog, Ma'am host, dito muna ako. Salamat, may gagawin lang. Yes, yes, Kuya Jay. Just take your time. Thank you for kahit mga nakabidyo sila, okay lang. At least as long as na pasok pa rin yung mga WH nila sa akin. So, thank you so much, guys. Princess Lulu Regosera, hello, I'm back. Yes, welcome to you, Miss Princess Lulu. Ayan, we have two newcomers. Three newcomers, Miss Princess Lulu. That's Miss Lai Balagtas and Mr. Casimero, Mr. Eric Casimero, Mr. Benticology, and Miss Lai Balagtas. So if you are not yet connected to Miss Roxanne also, be connected, check their channel and be connected. Ayan. Miss Lai Balagtas, yes man, nagbakasyon po ako noon, December hanggang dyan po ako sa Pinas. Okay. Sige po, next vacation mo, kabayan. Hopefully, magkitaan kitang duwa. Ayan. So, SLU din pala ang anak mo. So, my husband is a graduate also from SLU. Ayan. So, thank you so much sa kabayan. Princess Lulu, Roxanne yan, di kita na kita. Ayan. So, nang uuna talaga si Miss
Princess Lulu kasi siyempre 'di ba nga, sabi ko nga 'pag new ano ka, bago ka pa lang sa YT at mababa pang bananan mo, better na unahan mo sila basta as long as na alam mo na babalik at i-shoutout mo sila 'pag tapos ka na, okay? Miss Juday Waray, hello host, I'm back. Nalubat ka kanina, na-charge muna habang nasa work. Ayan. So, Miss Juday Waray, kindly check her channel also, Mr. Eric Casimero, Miss Lai Balagta, sa Roxanne yan, mga bago sila. And Mr. Benticology, don't forget to be connected also to Mr. Benticology and to our monetized channels na nandito sa akin, Dad Eddie TV, guys. Ayan, mahal niya ang mga Bicolano, Bicolana, Dad Eddie TV. Ayan. So, thank you so much, Dad Eddie TV, for supporting me all the way. As always, every day na may live stream ako, you'll always be there for me from the start to the end. So, thank you so much. Ayan, very appreciated ko talaga yan, mga nagsusuporta kay Ate Bicolana. So, thank you so much. So, guys, yung mga bago sa akin dito, hope na pag dumikit kayo, mag-hug kayo, forever tayong magsama. Kasi sabi ko nga, hindi lang sa ngayon, kailangan natin ng isa't isa para sa saging, kundi para habang buhay ang YT World ay magkasama tayo, 'di ba? Kasi walang manonood sa movie mo kung iwanan mo kami, o 'di ba? Kahit monetize ka na, hindi ka pa rin sweldo. Kasi bini-base din dun sa panonood ng mga harang nyo at mga movies nyo. So guys, be connected, 'di ba? So yun lagi kong sinasabi, 'di ba? We have to spread the love habang buhay ang YT, magmahalan tayo, okay? At magsuportahan tayo. Ano ba, Lolo? Grabe naman mag-picture ito, kidlat ng kat ang computer ko. Ayan. Sabi ni Live Balagtas, Roxanne, dikit na tayo. Afa, ayan. Live Balagtas, Juday Waray, hello, unahan na kita. From Sisi Gara Dishes with Love at Banticology, okay na ako sa'yo, binalik ko play, ayan. So, shout out to you, Mr. Banticology. Thank you so much for coming to my live stream again. Miss Lai Balagta, sana host, pag uwi ko kita tayo kasi sa Nueva Ecija ako nakatira, dun ako nakaagum. Ay, iyo, sige na. Nuwarin ka mauli. Sige, keep in touch. Keep in touch mo ako, Miss Lai Balagtas. Juday Waray Lopez, sige, salamat po. At Lai Balagtas, sunod ako after mo. So, ang ay ibaba ko na lang. Paano kaya ibaba ang mga ko dito, Facebook account ko. Ayan, so, from Miss Juday Waray Lopez, sige, salamat po. At Lai Balagtas, sunod ako after mo. Ayan, para hindi magkasalubong. From Sisi Gara Dishes with Love, Lai Balagtas, shout out sa iyo. Ayan, Manay, sinout out ka ni Sisi Gara Dishes with Love. She is from Isabela. So, trupang Kailokanuhan, Sisi Gara Dishes with Love. Ayan, Kabayan Lai, taga Isabela siya, pero she is working in Dubai. Nasa Dubai siya ngayon. Mr. Banticology, hi Gara Dishes with Love. Okay na tayo. Yes, thank you so much. Miss Irene Gasita, Lai Balagtas, dan po sa Ginisang Ampalaya, Madam. Mr. Banticology, makikita mo ako sa inbox mo na as new sub. Yes. Rosa Lacuachera is in the house, guys. If you are not connected to Miss Rosa Lacuachera, kindly be connected. So, nasa grade 6 na siya, si Miss Rosa Lacuachera. Thank you for coming, Miss Rosa Lacuachera. Hello, everyone. Yes, hello to you. Big welcome. And a big shout out to you, Miss Rosa Lacuachera. From Miss Lai Balagtas, Garadishes at Juday, shout out sa inyo. Ayan. Miss Juday Waray Lopez, hello po sa iyo, Eric Casimero. Unahan na po kita. Yes. Mr. Eric Casimero is our kababayan. Isa siyang Bicolano from Albay, but he is in Paris. Okay. Nandun siya sa Pransya. Ayan. So, thank you so much, Mr. Eric. Rosa Lacuachera, hello host. Yes, hello to you, Miss Rosa. Thank you, thank you. Ayan.
Losara Lakwatsyara, dikit lang po kayo, balikan ko kaagad. Basta iwan bakas, maraming salamat po sa inyo. Yes, ayan. So, unahan na lang kayo kung sino ang mauuna sa inyo. Basta tamang nood, tamang bakas at tamang topic lang tayo, guys. Ayan. So, ayan. So, my 7 million viewers, thank you so much for coming to my live stream. Ayan. So, taga Nueva. Saan ka sa Nueva Ecija, Miss Lai? Saan ka sa Nueva Ecija? Ayan, from Miss Princess Lulu, Rick Gosera, Eric Casimero, Dana po. Naiwan ko na ng bakas. Ayan, so Mr. Eric, kabayan, tapos na sa'yo si Miss Princess Ragosera. Ayan, so si Miss Princess, 190. 10 more bananas, Miss Princess. Ayan, grade 2 ka na sa wakas, no? Sige, dagdagan pa natin yan. Mahaba pang oras ni host. At marami pang papasok sa atin, kaya go lang tayo, guys. Okay, so have to be positive and just enjoy doing the whitey world. Don't take it seriously. Guys, you are not in a hurry. Just one step at a time, okay? Para at least ma-enjoy talaga natin. Ang iba kasi sobrang seryoso. Isang pagkakamali lang ng isang viewer, they are angry. That's not the right thing, guys. Just enjoy it. Don't take it seriously, but enjoy it. Okay? Mr. Eric Casimiro, hello, Princess. Risbakan kita mamaya. Ayan. So, ayan guys, medyo mahirap pagdating na ng WH, medyo mahirap na ang ano natin sa white world, but still, 'di ba? We have to be positive. Sabi nga ng ano natin, 'di ba? Ang title of motivation natin for the day is never let your fear decide your future. Okay, fight lang tayo, guys. Chill lang tayo. Basta positibo sa buhay, may mararating tayo. Yes, do the right thing, follow the rules and regulation in the whitey world, and we will be succeed. Okay? So, shout out to everyone. Shout out to Trupang Oragon, Trupang Kailokanuhan. Shout out to everyone. Also, big shout out to you, Dad EDTV, Miss Irene Gasita, Rosa Laquachera, Princess Lilu, and Miss Juday Waray, thank you so much for all the support. Sisi Garadashash with love. Thank you so much also, Miss Lai, Mr. Banticology. Ayan. So, and Kuya Jay's Vlog. Thank you, thank you. Ayan. Miss Juday Waray, salamat po, Eric Casimero. Ayan. Francis Lolo, Rosa Laquachera, done watching you. Decathlon Shopping. Ayan. Jerica Frente, Princess Lulu Dan, Pinoy Pang, Erica Simero, OTW, ayan na sila. Miss Juday Waray, hello sa'yo live, balagtas, puntahan na kita, ayan. Dad Edit TV main channel is in the house. Dad Edit TV is a monetized channel, guys. So if you're going to visit his channel, please don't skip the ads, guys. Only the centavo that we can support to the monetized channels, guys, is a big support na yan sa kanila. Kaya wag natin i-skip ang kanyang ads. Antayin yung matapos bago kayo pumasok sa kanyang bahay. Ayan. So, thank you, Dad Edic TV. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Pati si Bunsoy Irene Gasita is still in the house. So, if you are not connected to each other, kindly check their channel and be connected. Okay? Love, love, love. Ayan na. Valentine's Day na. Diba next week, Heart Day na? So, advance Happy Hearts Day to everyone. Ayan. Thank you for the love of Damsak, Dad Edit TV. Maraming salamat. Ayan. Sino ang may mga kabalintino dyan? Kabalintino, kabalintina. Ayan. Sabi noon, nung maliliit pa kami, pag Valentine's Day, pag gising daw sa umaga, kung sino yung kauna mong nakita, yan yung kabalintino mo, di ba? Ang weird. Yeah, those were the days, di ba?
Mga hindi wala pa tayong kamuang-muang 'pag sinabihan na, "Sige nagising ka, sino una mo nakita?" "Ay si Manong ano, si Inoy ganito ang nakita ko." Ay naku, yun ang kabalintino mo. Walastik na paniniwala ano. Princess Lulu, Jerica Frente Dana po, ayan, shout out to you Miss Jerica Frente. Princess Lulu is done to you. Dad Eddie TV at Juday Waray Lopez, going na ako sa'yo. Unahan ko na ikaw, ma'am. Ada ka pa? Ayan. Ayan, Juday Waray, ada ka pa? Ada ka pa? Unahang kagyud sa imong balay ni Dad Idi TV. Miss Juday Waray. Amo gali, ada pa. Oh, adi pa hus. Oh. Ayan, Dad Idi TV, adi pa. Sabi ni Sis Juday Waray. Ayan, ang mga Waray, mga sweet. Malambing sila. Ayan. So, thank you so much, guys. Maraming salamat. Also, Yasi Pressman and Leza Sobrano is still in the house. Ayan. Pag nandito ang tatay nila, nandito din sila. From the start to the end. So, thank you so much, Dad Eddie TV. Ayan. So, monetize ang channel ni Dad Eddie TV. Huwag niyong i-skip. Ayan. So, thank you. Maraming salamat. Ayan. From Mr. Eric Casimero, Pinoy Pang, done na po. Ayan, Miss Pinoy Pang. Kabayan, Eric Casimero is done to you. Ayan, Dad Iri TV, if you are also not connected to Mr. Eric Casimero, he is also a Bicolano, but he is staying in Paris. Okay, Paris, France. Miss Rosa Lacuachera, pwede po ba mag-apply sa AdSense kahit di pa na-reach yung 1K and 4K watch hour? Hindi po. Hindi pa. Kasi dapat di ba may ano ka, dapat nakuha mo yung 1,000 banana mo tsaka yung 4,000 na watch hour. Ayan ang required eh. I don't know. Sa ano, basta yun ang tamang gawin. Huwag mong gawin ang hindi tama. You have to follow the rules and regulation of Lolo Whitey para iwas tayo ng palo. Kasi baka mamaya nagkamali tayo dyan sa mga AdSense, di ba? Ano? Sis Rosa Lacuachera. Antayin na lang natin na matapos natin yung 1K na banana at 4K na WH bago tayo gumawa ng ganong mga AdSense. Okay? Just a piece of advice. I don't know sa iba kung okay, ina-allow. Basta sa akin kasi, I'm not doing anything na hindi doon based sa rules and regulation ni Lolo. Okay? Miss Juday Waray Lopez, salamat po. At Dad EDTV, masunod po ako pagtapos mo. Ayan. Musunod na lang si Miss Juday Waray. Daddy TV, Juday Waray Lopez, watching na ako sa Mother and Son Hotpot Moment. Wow, Hotpot Moment. Pinoy Pang, Eric Casimero, Dan na rin po, salamat. Jerica Frente, Eric Casimero, Dan. Ayan, nandiyan pa si Kabayan, nangingisda din. Ayan, so we have 12 million viewers and my channel today. Thank you. Dad Edit TV at Jerica Frente, puntahan na po kita. Now na. Ayan, may now na talaga si Dad Edit TV. Ayan. So, anong pag-usapan natin ngayon? Ayan. So, Dad Edit TV, ano ang masasabi mo dun sa... Sabi ni Miss Rosa Lacuachera, Dad Edit TV, pwede na po ba mag-apply sa AdSense kahit hindi pa na-reach yung 1K and 4K WH? Ayan, ang sagot ko kasi sa kanya, hindi pa kasi hindi pa nga siya nakabanana at hindi naka 4K ng WH. At kung ang hindi ko din alam kasi sa iba, kung they are on how to do it. But still, we have to follow the rules and regulation ni Lolo. Kung anong hiningi, yun ang ibigay natin to avoid, para ma-avoid na hindi tayo ma-strike or kung mapalo man tayo ni Lolo, ganyan na lang. Follow the rules na lang tayo para walang problema.
Pinoy Pang, Eric Casimero Dan na rin po, salamat. From G. Recafrente, Eric Casimero Dan, Dad EDTV, G. Recafrente, puntahan na kita now na. From Mr. Eric Casimero, G, thank you, and rest back na ko, ayan. Modi and Adam is in the house. Big shout out to you, Miss Modi and Adam. Hello, host. Thank you for coming. Thank you also for the thumbs up of love, Miss Modi and Adam. So guys, if you are not connected to Miss Modi and Adam, kindly check her channel and be connected. Ayan, Miss Modi, still we have that EDTV, a monetized channel. So kindly don't skip the ads if you are going to uh his channel. Juday Waray Lopez, hello sa'yo, Princess Lulu, puntahan na kita. From Dad EDTV, Jera Caprenti watching your Kobe Bryant cause of death. Oh my, it makes, oh my, di ba nakakamiss din si Kobe Bryant. Okay, Pinoy Pang at Rarsa Lakwachira OTW. Dad EDTV, tama po kayo dyan, host. Oh, ayan. So, Dad EDTV is a monetized channels. Miss, sino to? Miss Rosa Lakwachera. So, take it to the our seniors like Dad EDTV kasi monetize na ang channel niya. So, we are not allowed to do the AdSense pag hindi pa tayo naka 1K bananas and 4K to watch our guys. So, we have to follow the rules and regulation. Maaabot din natin yan sa abot ng ating makakaya. Ma-reach din natin yan. So, one step at a time. We are not in a hurry, guys. Kasi, the more na we are going to push it na makuha agad, doon tayo nagkakamali. Kaya, one step at a time lang tayo, guys, para swak na swak. Ma-monetize ka man, wala kang ginawang hindi maganda, di ba? Na hindi maganda at bawal kay Lolo Whitey. Mas maganda ma-monetize ka in a right way. Okay? So, yan. Miss Pinay po ang Eric Casimero Dan na rin po, salamat. From Jerica Puente, Eric Casimero Dan, Dad EDTV, Jerica Puente punta. Ayan, nabasa ko na yan. Ayan, hello. Ayan, Ma'am and Modi and Adam is still in the house, guys. Paki-anuhan nyo siya. Ayan. Jerica Fronti, Dad ED Dan po. Ayan, Dad ED TV, nanood pa po ako sa inyo. Nag-full guys, kaya medyo matagalan ako ng konti pero tunay pong pakikipagkaibigan po iyan. Ayan. From Dad EDTV, Jerica Friend is still watching. Dad EDTV, Juday Waray Lopez, all done po. Modi and Adam, support lang host. Yes, thank you. Thank you, Miss Modi and Adam. So, 918 na si 980 na guys si Modi and Adam. Yeah, you're approaching to your graduation, Miss Modi and Adam. Ayan. So, let's support to each other. Bakit kaya nagaganito ito? Nagaganyan-ganyan siya. Itong, computer. Okay, so go on guys. Okay, thank you. Pag masyado kasi nagsalita, di ba, parang naano dito. Sakit. Ayan. So, ayan, drink water, sabi ni Daddy EDTV, thank you. Okay po, salamat Daddy EDTV. Punta na po sa'yo. Ayan. From Modi and Adam, matagal pa yan host. Hindi, malapit na lang yan. 918 ka na. Kayang-kaya na yan. Saglit na lang yan. So, be positive lang tayo. Guys, yan, hindi naman minamadali, diba? Pero, paunti-unti dumadagdag. Saan makakatapos ka na rin. Tingnan mo lang sa 918 ka na. Who knows, diba? Naaabot ka na sa ganyan. So, ganun lang. Malapit na yan. Miss Modi and Adam? Saan na yung mic ko? Narinig niyo pa ba ang sisig? Ayan.
From Pinoy Pang at Rosa Lacuachera, dan po sa bahay mo. Promise Pinoy Pang, Modi and Adam, OTW po, malapit ka na mag 1K. Yes. 918 na siya. So guys, if you are not connected to Modi and Adam, kindly be connected also to her para makasupport din tayo para sa kanyang road to 1K. Okay? Then, don't forget also to support Mr. Banticology. Mr. Banticology is still in the house. So, siguro si Sir Banticology is nakaano pa to, nasa work pa yata si Sir. So, pag nagla-livestream ako, nakabidi siya. So, 644 na siya actually. Ayan. So, sabi ni Miss Modi and Adam, okay po, Pinoy Pang, sige po, maya receive back ako. Yes, maya-maya para hindi kayo magkasalubong. Ayan. So, ayan, maganda-ganda ang natin. Pusa, gumalaw ka. Ayan, bantayan mo ako. Ayan, so we have 9 million viewers. Thank you. Ayan, 9 million viewers tayo ngayon. Nandyan si Rosa Lacuachera, still there? Ayan. Ayan, kung hindi nyo pa kaano ang mga yan, si Lai Balagtas at si Mr. Eric Casimero. Ayan. Mr. Eric Casimero is also a Bicolano, but he is in Paris, France. Okay. So, to shout out to my 10 million viewers and the 23 thumbs up of love. Maraming salamat guys sa mga pagsasuporta nyo sa akin. Maraming salamat. So, we have only one monetized channel na nandito. Dad EDTV. Ayan. Monetize ang channel, kaya don't skip the ads. Mr. Eric Casimero, Modi and Adam, dana po sa'yo. Ayan, Miss Modi and Adam. Tapos na si Kabayan. Ayan, si Kabayan is nasa Paris siya. But he is a proud Bicolano. Ayan, thank you. For my 23 thumbs up of love and the 10 million viewers. Thank you so much. Okay. Mababa pa ang oras natin, kaya go lang tayo. $10 million. Thank you so much. Ayan. From Miss Modi and Adam, Eric Casimiro, okay sir, balikan kita maya-maya. Ayan. Stay tuned ako sa'yo while fishing and your viewers. Yes, okay, Mr. Eric, go ka lang dyan. Ayan, magsuportahan tayo ng mga kauragon dyan. Ayan, support to each other. Hindi lang sa kauragon, katrupahan natin dito. Magsuportahan tayo, hindi lang sa bananas, but still sa WH natin. Okay, thank you for tuning me in, Mr. Eric Casimero. From Dad Edit TV, Jerica Frontier, all done na po. Thanks. Ayan. Tapos na, Miss Jessie, Dad Edit TV. Thank you so much, Dad Edit TV. Ayan. So, ayan guys. Wag tayong gumawa ng hindi na ayon sa hinihingi ni Lolo. Ayan, Miss Rosa Lacuachera. Nasagot namin ni Dad Edit TV ang tanong mo. Dahil si Dad Edit TV, monetize niya. Kaya, gawin natin ang tama dun sa mga AdSense na siya. Pagtapos na yung mga hinihingi ni Lolo sa atin. Para wala tayong maging problema. Ayan. Pinoy Pang! Modi and Adam, dana po. Ayan. So, shout out to you, Miss Modi and Adam. Pinoy Pang is already done to your channel. Okay, so iisa-isahin kayo niyan ni Miss Modi and Adam. Ayan. Sana makagraduate si Miss Modi sa kung hindi mga within the week. Ayan. So 900 plus na siya. 2 days na lang yan. Ma'am Modi and Adam. 2 days na lang na fishing yan. Kayang-kaya na yan. Ako nga 900. 1 day. Nakagraduate ako. O, di ba?
Oo, 900 doon ang banana ko, grumaduate agad ako the following day na 900 ang banana ko, pumasok ako sa isang nagla-livestream. Grumaduate ako that day, yung 100 bananas na yun. Pero kinaumagahan naman, ang iba kasi hindi tama ang pagkagawa, nalaglag talaga ang banana ko almost 20. Pero the following day, graduate ako, as in graduate. Ayan. From Pinoy Pang, Modi Adam, done to you. Ayan, so guys, still we have the 8 million viewers. Thank you. Maraming salamat for staying me on my live stream. So, one step at a time, guys. Huwag tayo magmadali. Kasi baka mamaya namuni ka nga. Tapos kinaumagahan na demonetize ka. Yan ang masaklap. Kaya kailangan natin na maniguro din tayo. Huwag tayong gagawa na hindi na ayon sa sinasabi ni Lolo. Ayan. Kuya Jay's vlog, okay na guys. Nai-upload ko na ang video ko na coronavirus victim actual video. Ayan. Saya na si Kuya Jace. Ayan, Mr. Banticology, guys. Ayan, nakabidi lang kasi nasa work pa talaga si Sir. Pero pag nagla-livestream kasi ako, timing, nasa trabaho pa siya, guys. Kaya lagi kong sinasabi na still nasa livestream ko si Mr. Banticology. So if you are not connected to Mr. Banticology, guys, let's also support Mr. Banticology. Thank you, sir. Ayan. Pakikalat na din, guys. Ayan. Kuya Jace, pakikalat na din, guys. Ayan, Mr. Dad Edit TV before November last year, host. Pwede pang makapag-apply ng AdSense kahit di pa naabot ang banana at WH. But after nilang mag-update, kailangan mo na makuha ang 1K 4K watch WH bago ka maka-apply. Kaya nga, di ba? Yun din ang sinabi ni sino nga yung na dati daw. Pero ngayon hindi na. Oh, kaya makinig tayo sa mga seniors natin. Ayan, senior citizen to si Dad EDTV. Ayan. So, thank you, Dad EDTV, for the information. Ayan, guys. Nabasa nyo naman ang Tapos si Kuya Jess daw may bagong movie. Yung nakakuha yata siya ng actual footage nung niya. Coronavirus victim sa Bulacan. Ayan, so panoorin ko yan mamaya, Kuya Jay. After my live stream, bago ko, after ko mai-upload din ang aking live stream, puntahan kita. Panoorin ko yan. Diyos ko Maria, mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo, kumain ng masustansya, gulay, prutas. Ayan, rich in vitamin C. Paano na nang may heater na. Heater. Ay. Okay. Sabi ni Dad EDTV, Kuya Jace Vlog, puntahan kita at panoorin. Ikaw na din bahala sa akin. Ayan, Kuya Jay. Unahan ka na ni Dad EDTV, bahala ka na sa kanya. Ayun, thank you so much. Nakatatlong oras na tayo. So, 8 million viewers and 23 thumbs up. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Ayan, so panoorin natin. Miss Irene Gasita, Eric Casimero Dan po, salamat sa iyo. Ayan, Mr. Eric, tapos na sa iyo si Miss Irene Gasita. Thank you. Ayan, salamat tunon. Salamat tunon sa imo Irene Bunsoy and salamat tunon Dad EDTV.
Okay, still 9, may bago tayo? Okay. So, ayan guys, take the information of that EDTV. Ayan. So, dati daw pwede, pero ngayon hindi na. Welcome always po, host. Yes, thank you so much, Bunsoy. Kumusta ang Hong Kong, Bunsoy? Kumusta ang Hong Kong? Hong Kong pa rin. Ayan. Na-miss ko ang Hong Kong. Kailan kaya ulit makakapunta ng Hong Kong? Pag na-monetize ako, lilipad ako ng Hong Kong. Magtutour tayo sa Hong Kong. Sana no. Sana nga. Makapag-tour tayo doon. No. Kasi minsan may promo naman sa ano eh, may mga promo naman na flights. Tapos may mga nagki-cater din na mga travel and tours na mayroon ng hotel accommodation. So, puzzle na lang yan. Ayan, sabi ni Bonsai Irene, iwan ko lang baka uwi nitong April dahil sa virus na to. Kaya nga, wag mong ipilit ano Bunsoy, mahirap na. Mahirap isugal yung ano, mga buhay natin na maraming umaasa sa atin na mahal sa buhay. Kaya stay put ka lang kung hindi pwede, wag nating ipilit para at least maging safe. Ayan. So, maging safe ka lang dyan. Maganda, ano na yung nag-iingat. Ayan. Promise, Juday Waray, hello sa'yo. Banticology, unahan na po kita. Yes, Miss Juday, unahan mo na po si Sir. Still on duty kasi siya. Yung live stream ko kasi, oras ng trabaho niya. Kaya pag tapos niya, mga 11 siguro or 12 midnight, Philippine time, mag-ano na siya, mag-rest back na yan mamaya sa'yo. Yan, pakiunahan na lang. Dad TV, Kuya Jay's Vlog, tapos na ako sa bago mong upload. In fairness, napatawa mo ako. Ayan. Filipino Swedish Vlog is in the house, guys. Thank you so much, Cici. Prime here, present. Thank you. Ayan, Mr. Sino to? Ayan guys, and Mr. Casimero. Nandito si Miss Filipina Swedish Vlog. If you are not connected to Mr. Erica Casimero, ayan. If you are not connected to Miss Filipina Swedish Vlog, please be connected. She is also doing her live stream. She is yung husband niya is a Swedish, but they are staying in Norway. Okay, siya every na nakikita ko siya live stream mga 1 a.m. in the morning dito sa Pilipinas. Naka-ano pa siya, naka-live stream. So, pumupunta ako sa kanya. Pag hindi ako nakatulog, alam ko na lagi ako pumupunta sa kanya talaga. Ayan. Going home pa kami galing grocery. Ayan. So guys, unahan nyo na. If you are not connected to Ma'am Filipina Swedish Vlog, kindly be connected. Ayan. Going home pa galing mag-grocery. Ayan. From Dad EDTV Filipina Swedish Vlog. Hello po. Salamat po ng marami. Ayan. From CC Filipina Swedish Vlog. Walang anuman. Dad EDTV. Adrian Rodartis in the house, guy. Hello, Bicolana present. Thank you. Hello, I play your video, Mr. Adrian Rodarte. Your premiere, I already play your videos. I had also a comment in there. So guys, let's big shout out to Miss Adrian Rodarte. He is from Texas, USA, and he also do his live stream. Thank you so much to you, my friend, Mr. Adrian Rodarte, for always be here on my live stream. Thank you, thank you. So, guys, if you are not connected to Mr. Adrian Rodarte, kindly be connected. Ayan, Mr. Adrian Rodarte, also Filipino Swedish Vlog is in the house. Okay, thank you so much. Maraming salamat. Ayan.
So guys, kindly check the channel of Mr. Adrian Rodarte and Mom Filipina Swedish Vlog. And guys, reminders, we have one monetized channel in the house. That's Dad Eddie TV. So don't skip the ads, guys. So go on. Miss Nida Soreliano, hello. Shout out po. Musta? Yes, I'm very fine, Sisi. Maraming salamat. Ikaw kumusta? Mag-ingat ka palagi dyan. Guys, Miss Nida Soreliano, if I'm not mistaken, she is also a Bicolana. Ayan. So we have may dalawa tayong kababayan dito, Miss Nida Soreliano, that's Lai Balagtas, and Mr. Eric Casimiro from Uwas Albay. But he is staying in Paris, France. Ayan, all the way from Paris, France. So thank you so much. Ayan, okay lang po. Oh, sabi ni Miss Nida Soreliano. So guys, so we have Mr. Adrian Rodarte from Texas, USA, and Miss Filipina Swedish Vlog all the way from Norway, and Mr. Eric Casimiro all the way from Paris, France. Okay, shout out to everyone. Shout out to my 12 million viewers. Thank you so much for being me here. Hello mga kabikol, sabi ni Miss Nida Soreliano. So guys, mga kababayan ko, nandito na si Miss Nida ko. Ayan, ikonekta nyo. Ayan, Bicol. Hello, Bicolandia. Miss Nida Soreliano is in the house. So, 105 ka na. Go ka ng go, CC. Grade 1 ka na. Ayan, padakula naan. Sige sana, kimbuti pa. Ayan, sa mga trupang kauragon, Miss Nida Soreliano is in the house. So if you are not connected, be connected. Ayan. Miss Juday Waray, hello sa iyo. Filipina Swedish Vlog, unahan na po kita. Yes, Sisi. Yes po, Manay Juday Waray. Inutinaan ta nag-grocery pa sana si Madam Filipina Swedish Vlog. Ayan. So go guys, unahan nyo na. Tamang nood, tamang bakas at tamang topic lang tayo. Ayan. Thank you so much. So, Mr. Eric Casimiro, we have a newcomers na bago dito. Alisin mo nahan. Na ito tama na. Ay, sige. Sige. I-charge mo. Ayan, Mr. Eric Casimero, nandiyan si Miss Nida Soreliano, Mr. Adrian Rodarte, Miss Filipina Swedish Vlog, Miss Nida Soreliano, ayan, if you are not they connected to each other, be connected guys, ayan. I-connectan nyo ng panghabang buhay, ayan. So, unahan nyo na si Ma'am Filipina Swedish Vlog, ayan. Miss Filipina Swedish Vlog, BG lang sis, unahan nyo lang ko mga langga kasi medyo busy pa ang lola nyo. Ayan. So, unahan nyo na lang siya. She's going back home from grocery. Kaya medyo busy siya at yung may baby pa siya. Kaya we have, sabi ko nga, we have to learn how to understand and how to wait. Okay? But they are all legit friend of mine. Kaya no worries. From Modi and Adam, andito pa host. Yes, thank you. Ayan guys, ayan pa si Miss Modi and Adam guys. Binubuno niya ang kanyang road to 1K for the graduation. So guys, kindly support Miss Modi and Adam para makadagdag tayo sa banana and tomorrow hopefully makapag-graduate tayo kay Modi and Adam. Ayan. From Dad Eddie TV, Nida Soreliano, big shout out po. Ayan. Rica Frete, last 6 for 750. Okay. So, ayan, si Miss G, anim na lang for 750 guys. Okay. So, go lang tayo, Miss Jerica Frente, so that we can add some more bananas. Mahaba-haba pang oras ni host, kaya sa abot ng makakaya at marami pang pumasok na bago, madadagdagan ng banana. But if it's not, you can go fishing some other live stream after, and we can so that we can you can add some more bananas para para for today, para bukas naman ang iba, okay? So ganun lang. So sa abot ng makakaya ng host na i-push kayo,
gagawin ng isang host. Kaya guys, shout out to everyone. So guys, na newcomers, if you are not connected to Jerica Frente, Daddy TV, Modi and Adam, Filipina Swedish Vlog, Mr. Adrian Rodarte, Miss Nida Sureliano, kindly be connected. Ayan. So guys, tingnan nyo ang mga channel nila. If you are not connected, unahan nyo na. Kalampagin nyo ang kampana, guys. Kasi para alam nyo kung may bago silang movie and kung live stream sila. From Miss Irene Gasita, Adrian Rodarte, Mr. Adrian Rodarte, done to visit your channel, sir. Okay, so shout out to you, my friend Adrian Rodarte. Miss Irene Gasita is already done to your channel. So kindly hug her back later if you have a free time. Okay. Miss Jerica Frente, mention me po. Me. Pupuntahan ko agad. Ayan. So guys, you have to mention na Jerica Frente. I-shout out nyo ang name niya para isa-isahin niya kayong puntahan. Then rest back din kayo sa kanya. After kayong i-shout out na done na siya sa inyo para hindi kayo magkasalubong. From Nida Soreliano, Filipina Swedish Vlog, done po ako sa iyo. Yes. Kabayan Nida, mamaya siya mag-rest back. Medyo busy pa kasi galing pa lang siya sa grocery. Then may baby pa siya. But then, i-rest back nila kayo. Then hopefully makapunta kayo sa kanyang live stream. Kay Filipina Swedish Vlog also. They have so many fish in there. So you can fish sa live stream ni Miss Filipina Swedish Vlog. Ayan. From Dad EDTV, please don't forget the thumbs up our host. Okay, thank you. Marami na akong thumbs up. Thank you so much, Dad EDTV. Ayan, ang dami niyang thumbs up sa akin. Ayan, si Lisa Sobrano. Ayan, linabas-labas na yung mga artista niya, si Yasi Prisman. Ayan, so ganyan si Dad EDTV sumuporta all the way. So thank you so much, Dad EDTV. Ayan, shout out to my 11 million viewers. 23 thumbs up of love. Mr. Adrian Rodarte, shout out to everyone. Yes, Mr. Adrian, Miss Irene Gasita is already done to your channel, so kindly check her comments to your channel and hug her back then. Okay. Thank you, Mr. Adrian Rodarte, for being always be on my live stream. Ayan, Lisa Sobrano. Yan, si Prisman. Ayan. Yung mga manager nila si Dad EDTV. Yung mga artista na yan. So guys, so we have Mr. Adrian Rodarte all the way from Texas, USA. Ma'am Filipina Swedish Vlog all the way from Norway. Yes. And also Mr. Eric Casimiro 12 all the way from Paris, France. So thank you so much, guys. Nakita nyo akong live stream, pumasok sila. So thank you, thank you. Ayan. So shout out, ayan, magmahalan kayo. Check the channel, everyone's channels. Then if you see that you are not really connected to them, be connected. So thank you so much, guys, for my 10 million viewers. Miss Juday Waray Lopez, hello to you. Adrian Rodarte, on the way to you. Okay, so yan. Miss Juday Waray, Mr. Adrian Rodarte is OTW to your channel. Okay. Hello, ayan. So, nag-reply sa sa'yo, Miss Juday Waray. Hello, sabi ni Mr. Adrian Rodarte. Ayan. So, Mr. Adrian Rodarte, mabuhay ka, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much. Okay, guys. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan. L. Jobson Estelle, hello padikit naman po, salamat. Ayan, nagbabalik, ang nagbabalik. Mr. L. Jobson, guys, if you are not connected to Mr. L. Jobson, please be connected. So, Mr. L. Jobson has 109 bananas. So, grade 1 pa lang po si Mr. L. Jobson. So, be connected to Mr. L. Jobson, guys. Anong nangyari sa computer? Ayan. Nagano siya.
Ayan. So, be connected tayo kay Mr. L. Jobson. Ayan. Miss Irene Gasita, L. Jobson, unahan na din kita. Ha, ha, ha. Ayan, L. Jobson, darating na si Miss Irene Gasita sa bahay mo. So, ayan. Nakatatlong oras na tayo, hindi na mamalayan no, basta ngawa na ngawa. Ayan. So, go, go, go. Let's grow and be positive. Ayan. Fight, fight lang. Chill ng chill. Ayan. Just enjoy doing the white world. Don't kill. Don't do it seriously. Don't take it seriously, rather. Just enjoy. Okay? Hindi mo namalayan, ay, graduating na pala ako. Ay, mamonetize na pala ako. Ayan. Be positive lang tayo, guys. Habang ini-enjoy natin ang YT, kasama na natin yung sa buhay natin, di ba? Kahit gaano mo kapagod, pagdating sa bahay, magluto ka. Pagkaluto mo, mauna ka nang kumain, magmerienda ka. Bago ka sasalang sa panghimpapawid na pamamayagpag. Ayan, ganyan ang buhay ni Bicolana. After some busy days, pagkahapon, magluluto para may kakainin pagkatapos ng live stream. Ganyan. Life must go on, guys. Okay, so spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Okay, Mr. L. Jobson and Adrian Rodarte done visit my home. Ayan. So, shout out to you, Mr. Adrian Rodarte. Mr. L. Jobson is already done to your channel, so kindly hug him back then. Okay, thank you, thank you. Big shout out to everyone. Thank you. Can you give me your thumbs up, guys? Those who doesn't know, don't give me the thumbs up me now. Lens Mastura. Okay. So we are 10 million viewers at this time. Thank you. Maraming salamat. Okay. So, ayan, nagsusukli siguro si Mr. Adrian dahil hindi na siya nag-comment. Baka nanunukli muna siya. So, we have to wait para magsabi siya na ayan. Pinoy Pang! Oh, sinsya na po, pasulpot-sulpot ako. It's okay. It's okay, Miss Pinoy Pang. So, Miss Pinoy Pang is in the house, guys. So, if you are not connected to Pinoy Pang, kindly be connected. Ayan, picture lang ng picture dyan, Lolo. Okay. Okay, Miss Juday Waray. Hello sa'yo at Modi and Adam. Puntahan din kita. Ayan, sige, unahan nyo si Miss Modi and Adam. Okay. Mr. Adrian Rodarte, hi my friend, Filipina Swedish vlog. Okay. Mr. Adrian Rodarte, Filipina Swedish vlog is BG because she's already busy coming from groceries. Dad TV, Irene Gasita Bunsoy, wag mong sipagan, mapapalo ka niyan. Marami ka nang dinikitan niya. Haha. Ayan. Shout out to you, Modi and Adam. So guys, are you still there? Mr. Eric Casimiro, are you still here? Okay, so we have all the newcomers from Bicol also. Miss Nida Similiano. Also, we have Modi and Adam. Nandyan din siya. So if you are not connected, kindly be connected also to Peace Filipina Swedish Vlog and Mr. Adrian Rodarte. Pinoy Pang at Adrian Rodarte, di po bumalik sa akin kahapon. Okay, so Mr. Adrian Rodarte, Pinoy Pang says you doesn't hug her back. You doesn't know how to hug her back. Okay, hindi mo na hug. Kindly hug her back. Miss Pinoy Pang, Mr. Adrian Rodarte. Okay. Dad TV, Modi and Adam, kumusta po sa iyo? Pinoy Pang, si Adrian Rodarte di bumalik sa akin. Ayan. So,
Mr. Adrian Rodarte, shout out to you. Miss Pinoy Pang is already done to your channel yesterday. So kindly hug her back and return, Mr. Adrian. Okay? Mori and Adam, that EDTV, okay lang sir. Pinoy Pang at Juday Waray Lopez, hi. Miss Erin Gasita at L. Jobson, dan po sa may pastime, ang daming tattoo. Yes, ang dami nilang ano, di ba yung tattoo art nila, maano sila sa tattoo art. Miss L. Jobson, Irene Gasita, dana din ako sa bahay mo, salamat sa'yo, ayan. Miss Irene Gasita at Dad EDTV, hindi naman ako napalo kuya haha kasi bumalik naman sila sa akin. Kaya nga 'di ba? Basta i-check lang ninyo na pag hindi bumalik ng ano, kung ilan ang natapik nyo at konti ang bumalik, nakakatakot kasing mapalo ni lolo. Kaya watch out din natin paminsan-minsan. Okay, okay. Daddy DTV, Modi and Adam, konti ka na lang din po at gagrad ka na. Kaya nga Daddy DTV, risbakan mo na siya, bigay mo na yung mga ano mo, kaya ba? 80 pa sa kanya eh, 80. 80 pa ba? Okay. Ilan na ba siya? Saan na ba yun? Modi and Adam. Ayan, Miss Irene kasi tahos, ayaw niya akong mangisda, baka maunahan ko na. Eh, grabe naman, napaka-selfish ni kuya, no? Ayaw ko kasi sipagan niya, maungusan niya ako. Bad ka. Bad ka, Dad EDTV. Bakit ka maungusan ka ni Bunsoy? Dapat daw ang kuya ang kuya ang mauna kaya ayaw niya na maungusan ng bunso. Ay, ayan. So, ano ba ito? Naglalaglagan yung mga ano ko. Ayan, sabi ni Miss Nida, Dad EDTV dan ako. Ayan. Miss Ann kasi tabad na kuya sa bunso. Yaha. Kaya nga 'di ba? Ayaw niya na mauna ng bunso kay kuya siya, dapat siya ang mauna. Okay, okay lang yan bunsoy pagbigyan mo na matanda na yan eh. Senior citizen. Ayan. So, thank you for my 13 million viewers at this time. Thank you so much. Ayan, Mr. L. Jobson at Dad EDTV, dana po ako. Bisita ka din po. Salamat. Ayan, so dana tayo si Mr. L. Jobson. Dad EDTV, hindi yan kaya host at mas maganda kung mga organic at hindi niya ninja suggest. Oo nga, di ba? Kasi ganun ang nangyari sa akin nung first day ng graduation ko. Ang daming ninjas, tas hindi naman pinanood ang video. So, natural, laglag talaga kinaumagahan. Kaya mas maganda talaga organic yung ano, didikit sa'yo. Okay, so good idea. Good suggestion, Dad EDTV. Thank you. Miss Nida Surilano host, may bantay ka pang pusa, parami ng parami yan. Kaya nga eh, okay? So, ayan, lagi yan nakatabi sa akin. Tinatabi ko yan eh. Ayan, so thank you so much. Salamat sa inyo na nandito kayo sa akin. So, ayan, Ma'am Modi and Adam, ayan, baka makadagdag ngayon, di ang kulang bukas naman, no? Okay, 12 million viewers still in the house. Thank you. Ayan. Swerte yan, host. Yes, 'di ba? Lucky cut siya ng ano eh. Pang ano, nagkaway-kaway eh, pang ano ng mga viewers. 'Di ba? Sa store namin may ganyan kami pero mas malaki diyan. Ayan. Mr. L. Jobson at Nida Soriano, dana po, daan ka sa bahay ko, makakakain man lang, salamat po. Ayan, so Miss Nida, tapos na sa'yo si Mr. L. Jobson. Miss Juday Waray, hello sa'yo Nida Soriano, unahan na kita. Ayan, sige, mag-unahan na kayo. Okay, so Mr. L. Jobson is done to you, Miss Nida.
Okay. Sino pa ito? Okay, Miss Nida Sorellano, hello, Juday Waray. Sige po, sunod ako sa iyo. Miss Irene Gasita at Nida Sorellano, puntahan kita, madam. Pakainin mo. Muko sa bahay mo. Ayan. So, si Miss Nida. Si Miss Nida is, nasa ano yata to? Nasa Jeddah? Nasa Jeddah ka ba? Miss Nida, nasa Jeddah ka ba? Tapos sila'y din, OFW din sila'y Balagtas. Bicolana din sila'y Balagtas pero nasa, ano siya, nasa, tawag dun, Saudi din siya eh. I think in Jeddah din siya. Ayan. So, magmahalan kayo guys. Ayan. Ay, hindi pa pala charge. Ayan. So, i-check nyo yung mga channel. Also, Mr. Adrian Rodarte, ayan. And Mr. Adrian Rodarte, Pinoy Pang is already done to you yesterday. Okay, so kindly check her comment on your channel. And so that you can visit also Pinoy Pang's channel, okay? Dad Edit TV at L. Japson dana din po. Ayan. So guys, yung mga pupunta sa channel ni Dad Edit TV, huwag i-skip ang harang. Na, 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 na. 9 million. Nida, sabi ni Dad Edit TV at Nida Soreliano watching. Ayan, kabayan, winawatch ka na ni Dad Edit TV. Okay, so 10 million viewers. Thank you so much. Maraming salamat sa mga nandito. Maraming salamat sa inyo. Ayun, tayuin natin dito yung... Okay. Ayan. From Mr. Adrian Rodarte, thumbs up done, my friend. Thank you so much for the thumbs up, Mr. Adrian Rodarte. Okay, kindly visit also the channel of Pinoy Pang, Mr. Adrian Rodarte, my friend. Kindly visit my Pinoy Pang. Miss Nidia Soriano Diraywaray Lopez Dan, ako playing ko yung cactus. Ayan. So, ayan, shout out to you, Miss Lai Balagtas and Mr. Eric Casimiro. Are you still here? Guys, okay. Okay, guys. So, we have 11 million viewers and 24 thumbs up of love. So, thank you so much, my friend, Mr. Adrian Rodarte. Shout out also to Miss Filipina Swedish Vlog. Yes, thank you so much also CC for always be here. Also CC Gara Dishes with Love and to my one and only Daddy Dad Eddie TV. Thank you. And Bunsoy Irene Gasita, thank you. Mahalo kaibigan. Miss Nida Soreliano, Irene Gasita, unahan na kita. Yes, inunahan ka din niya. Piniplay ka na din niya. So, ayan. Oh, guys, go. Let's grow and be positive. So, we have 12 million viewers and 24 thumbs up of love. Okay. Okay. Sabi ni Mr. Adrian Rodarte, be right back. Okay. Thank you, Mr. Adrian. Miss Irene Gasita at Nida Soriano Dana po sa tala ng anak mo, madam. Ayan. So, Miss Nida, Dana po siya sa tala dance. Tala dance. Magtala dance sana tayo kung marunong tayo sumayaw, pero hindi tayo sumayaw. Okay, pero ang tala itapos na. Ang pamamayagpag. Iba naman, coronavirus na naman. Baka mayroon namang kapag ng coronavirus dance. Ayan. 'Di ba? Yung mga nag sayaw ng coronavirus na nanginginig.
Baka yun naman ang susunod nilang gagawin. Ay naku, ang Pinoy. Kaya nababansagan na Filipinos are the great imitators. Ayan, sabi ni Dad Edie TV, ang bilis ng banana ni Bunsoy, kaya nga. For sure yan. Maanuhan ka na niya. O tingnan mo, ang laki-laki na ng banana niya. Ako nga wala pa, ewan ko kung ano na nangyari sa banana ko. Ayan, sabi ni Miss Pinoy Pang at Nida Sorellano Dan po, daming lemon. Oo, 'di ba yung tanim, yung lemon ang dami. Nakakatuwa. Ang mahal-mahal ng lemon. Tas ilagay mo lang siya sa tumbler, i-slicein mo, tas ilagay mo sa tumbler. Ang ano na niyan, detoxify. Madi-detox ka. Ayan. Kaloko nito ni Dad Edie TV. Tingnan mo ang sabi, oh. Guys, wag niyo pong dikitan si Erin Gasita, please. Walang stick na kuya 'to. Talagang inaano, tawag dun, minamaltrato yung bunso. Napakaloko. Ayan, sabi ni Miss Irene Gasita, "Dad Edie TV kuya, ha, ha, ha." Ayan. Tingnan mo ang laki na nga, malaki na talaga yung ano niya, yung banana niya. Oo, sige na. Naanuhan mo na siya, nalagpasan mo na si kuya, nangunguna na si bunso, eh. Ay naku. So, shout out to my 8 million viewers. Thank you so much. Ayan. Ako mamaya mangisda din ako kasi ang bahay ko, ano pa, malayo pa sa katotohanan yung bahay ko. Madagdagan man lang ngayon, 'di ba? Okay guys, shout out to my 10 million viewers. Thank you. So shout out to everyone, to Dad Edie TV, to Bunsoy Irene Gasita, Pinoy Pang, Miss Nida, Modi and Adam. Thank you. Thank you sa inyo. Maraming salamat. Also to Mr. Adrian Rodarte, Miss Filipina Swedish Vlog. Thank you. Okay, Juday Waray, L. Jobson, yes, nandito pa sila. And don't forget also to support Mr. Banticology, guys. Ayan. Miss Irene Gasita, sinabay ko lang yung banana at WS ko, kaloka ka kuya. Ayan. Okay. Ayan, so Modi and Adam, ayan, nandito pa si Miss Modi and Adam. Ayan, so ilan na kaya ang banana ni Ma'am Modi and Adam. So, ayan. Hinay-hinay lang tayo. Nadagdagan ba ang banana ni Ma'am Modi and Adam? Ayan, from Dad Edie TV at Nida Sorellano. Naku, ba't mo dinikitan yan si Irene Gasita? Bawiin mo po. Kaloko tong kuya na 'to, Ayan, panggulo. Ayan, sabi ni Irene Gasita, Nida Soriano, "Thanks po." Ayan, tawa na tawa si Bunsoy. Kaloko tong kuya mo, kung kaya lang ilusot yung kamay tapos batukan mo ano. Kaloko talaga ni Daddy TV. Okay. So, thank you talaga. Nandito na naman kayo at magtawanan na naman. Ayan, si Dad Edie TV. Si, nasaan ba si Dad Edie TV? Nasa Korea. Koreano yan, Koreanong waray. Waray, waray, walay, K. Ayan, 8,024,000 thumbs up. Thank you so much. Ayan. Kung sino pa ang mga hindi nyo diyan kapamilya guys, i-check nyo ulit. Ayan. So, sana may mga pumasok pa na mga bago sa atin ngayon. Para, para madagdagan pa tayo, no? Ayan.
So, kung wala nang papasok at pakonti na tayo, magho 4 hours lang ako. Pero kung marami pa, ayan, sabi ni Dad EDTV, Koreanong waray, ipapalit ko sa name ko po, host. Kut, kut palitan gali. Papalitan mo? Tama na yan kasi ikaw ang daddy ng lahat. Dad Eddie TV, ayan. Masikat ka na diyan sa Dad Eddie TV kayo. Ako palitan ko din ang aking pangalan. Maghahanap ako ng maganda-gandang pangalan. Palitan niya ng Koreanong waray. Pwede din. Sige, ipalit mo Koreanong waray ha. Ngi pangit dapat napakasakit Kuya Edi. Ayan, ayan Rinis Bakang Kani Bunsoy, ang dapat daw na pangalan mo is napakasakit Kuya Edi. 'Di ba pag umalis ka, 2 anak, pagbalik ay 3 na. Napakasakit nga Kuya Edi. What a name. What a name. You must try. Napakasakit Kuya Edi. Tingnan natin kung mangyayari. Kaloka. So, hello, kampay. Nasaan na yun sila pa? Nagsusuklian at walang ibang nag-ano yan. Nyahaha, sabi ni Dad Eddie TV. O, di tumawa ka din ngayon sa kay Bunsoy. O, nirisbakan ka. Buhahaha. Ayan. Umalis 2 ang anak, pagbalik ay 3 na. Napakasakit, Kuya Edi. Ayan. Yan ang buhay ni napakasakit, Kuya Edi. Dad Edi TV. Kaluka to. Nirisbakan ka tuloy ni Bunso. Ayan ang pangalan mo ay napakasakit, Kuya Edi. Baka sabihin, siguro ito ay abroad tapos umalis, 2 anak, pagbalik ay 3 na. Kaya napakasakit, Kuya Edi. Inom nga ako. Kaluka. Mhm. Ayan. Ayan, tawa si Bunso eh. O, di ba Kuya, ay ano, di ba Bunso, Irene? Di ba yung ano ni Dad Edit TV, pag ganun ang pangalan niya, ganyan eh. Umalis, 2 ang anak, pagbalik ay 3 na. Napakasakit Kuya Edi. Ayan, hehe, throwback song. Ayan, sabi ni Sis Juday Waray, hehe, throwback song. Kaya nga, di ba? Throwback song nga yan eh. Napakasakit, Kuya Edi. Ayan, binata pa pala si Dad Edi TV. Sabi ni Bunsoy, kaso host, wala pang asawa at anak yan eh. Talaga. So, ilang taon ka na ba, Dad Edi TV? Ayan. Malaki ang sweldo ng sa Korea, di ba? Lalo pag factory worker, ang laki ng sahod. Kasi yung mga kalugar ko mostly, na nung nasa nung production planner ako sa EPSA, sa Rosario, karamihan doon ay nagpunta ng Korea. Kaya, karamihan naman na nandoon sa amin ay nasa Korea na. Ang lalaki ng bahay nila. Ayan. 30 na host. Ay, mag-asawa ka na. Mag-asawa ka na, Dad EDTV, piliin mo lang yung kilatisin mo ng mabuti. Kasi,
Wow, naging planner ka pala host. Yes, production planner ako ng isang garments factory ng ano. Tapos, nasa MPEX din ako dati, import-export. Ayan, so custom, 'yan. 'Yan yung mga naging trabaho ko noon, 'di ba? So, experience lahat, eksperyensyado ka sa mga ganyan. 'Pag naging production planner ka, ikaw ang puso ng ano, ng isang kumpanya. Kaya 'pag nasira mo lahat, buong production sira, pati kumpanya lugi sa'yo. Dahil ikaw ang inaasahan ng isang kumpanya, 'pag ganyan. Anong work po 'yun host, garments? Oo, sa garments factory naging production planner ako. Even transactions with the buyers from Walmart International, 'yan, ganyan. So, 'yun mostly talaga naman ng buyers ng isang garments 'pag malaking garments factory. Walmart International and New York, sa New York, ayan. So, very ano ang quality nila, sobrang higpit. MEP sa Cebu, sa Cebu ka, sa Rosario nga ano. Then sa akin garment factory, wow! Oo, malalaki ang ano nila diyan. Tapos I would been Call Kids International, 'yan. 'Yan naman mostly ng buyers ng isang garment is Walmart, pinakamalaki sa buong mundo, Walmart International. Ayan. MEPSA din ako sa akin garment factory, wow! So, ang galing magaling siguro si Dad Eddy TV gumawa ng damit. Kasi 'pag production planner ka, once na may pumuntang buyer sa isang garments factory, you are the one who handle dun sa quotation from the very small details ng isang damit. Kailangan mo alam. Kaya doon nga ako natuto magtahi. 'Di ba, sa mga high speed, machine. Tapos, even dun sa buttonhole, buttonsew. Tapos dun sa mga, computerized printing, ganyan, embroidery, ganyan. Ay, lahat 'yan binubusi-si namin. Which is may isang garments factory sa Quezon City na ang may nagmamay-ari is from Naga City. Si Ma'am Lenda Ko, 'yan. Linda Ko ang may-ari niyan, Bicol Garments, ayan. Miss Nelda Soriano, Pinoy Pangdan din ako sa'yo, playing ko yung Filipino food, ayan. So, Miss Pinoy Pang, Miss Nelda Soriano is already done to you, ayan. So, Dad EDTV, thank you sa'yo. Taga MEPSA ka pala, MEPSA Cebu. So shout out to my 10 million viewers. Thank you so much guys for staying on my live stream. Mr. Adrian Rodarte, shout out to you, and Miss Filipina Swedish Vlog. Thank you sa inyo. Ayan. Si Miss Irene Gasita, ilang oras lang ang biyahe niya pag gusto niya umuwi sa Pilipinas. 3 hours. Hong Kong. Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong. Okay. Ayan. So, pakonti na tayo, pakonti na ba tayo? May 10 pa tayo eh. Ayan, mag-isdaan na kayo. Juday Waray Lopez, host. Patulog time na po ako sa alaga ko bukas naman. Okay, sige po, Sisi. Juday Waray Lopez. Okay lang. Bye-bye. Good night. Thank you sa support, Miss Juday Waray. Salamat. Thank you sa'yo. Maraming salamat sa mo talaga, suporta kay Ate Bicolana. Ingat ka palagi. Good night and happy weekend.
Dad Edit TV naging quality surveyor ako, naging process engineer at planner din, haha, nung kukunin na akong production man, 'di ako pumayag, masakit sa ulo. Kaya nga, 'di ba? Pero ako dun nag-focus lang ako doon, tapos naging ano ako sa MPEX, kasi production planner na, ako pa ang may hawak ng MPEX, kaya medyo double purpose, kaya medyo mahirap. Pero 'pag na-enjoy mo, enjoy kaya lang pagdating ng shipment ang sakit sa ulo, 'di ba? Overnight ang mga tao, tapos 'pag maglalagay na sa container ba nandiyan ka pa rin. Kaya parang ikaw na ang may-ari ng ano, eh, ikaw na ang may-ari ng kumpanya, eh. Nandiyan ka araw-araw pero mga boss mo nagsasabong. Anak ng tipaklong 'yan. Sasabong lang ang mga bossing mo, ikaw ang sumasakit ang ulo. Ay, Diyos ko. Tapos 'pag may problema na sa mga ano, nandiyan na. Kaya mahirap may ano, kaya nga po mas masakit sa ulo kasi ikaw nakatuto 'pag shipment, kaya nga, 'di ba? Tapos minsan gugustuhin pa ng may-ari, ano, i-ano mo ang costing niyan, i-ano, i-under cost mo. Maria Mercedes Marimar. Iba ang ipapalabas mo na ano, na presyo kaysa sa i-ano, ay, Maria Mercedes Marimar. Tapos 'pag may short, ikaw kawawa, ikaw bubuntulan lahat-lahat. Kaya nga, 'di ba? Pero ako nun inaaway ko talaga. Bakit mo i-aano sa asa sa akin lahat? Ikaw ang boss. Akala nila maisahan ng mga ano, ng foreigner ang Pinoy, hindi, ah. Which, sabi naman ng ano talaga DAD-ED-TV 'pag may delay, yes, 'pag na-delay ang shipment mo talaga, no choice ka kundi mag-air freight ka. Which is mas malaki ang gastos dun, kalugian yun ng isang kumpanya 'pag nag-air freight ka. 'Pag may shortage ka dun sa shipment mo, you have to do to the air freight, hindi siya makakasama dun sa container ba na ipapadala mo, 'yan, naku. Kasi lahat naman ng bayad nila is ah, naka-negotiation sila, bank to bank naman sila, naka-LCC. So, gano'n kahirap maging isang production planner. Pero kinaya 'no, DAD-ED-TV, ngayon nasa Korea ka na. Mayroon din talaga na pinipilit nila na i-ship kahit na 'di kaya, kaya ikaw kawawa. Kaya nga, eh. Ako no'n nag-o-overnight kami pati mga tao namin. Pero ang sinasabi ko, puwede mong ipa-overnight ang mga tao mo, bayad ang overtime nila plus ilibre mo sila ng pagkain. Kasi kailangan 'yan, eh. Paano kung gutom na sila? Kaya, ang mga tao nun, mga tauhan nila doon sa kumpanya, mahal na mahal nila ako kasi gano'n, ako tagapagtanggol nila. Mayroon din talaga na pinipilit nila i-ship kahit 'di kaya, yun nga yun, eh, pero 'pag may incentive host at malaki, tiba-tiba naman. Correct, Dad-ED TV, oh, 'di ba? Kung ilang milyon ang shipment. 'Pag may incentive, tiba ka talaga. Oo, gano'n ang buhay. Pero yung isa kong kasamahan na nasa MPEX dati, ngayon may sarili na siyang ano, Dad-ED TV, may sarili na siyang garments factory ngayon. Ah, ano siya, pamangkin siya ni Loyola. Yung ano, Terry Shelley, Terry Shelley ano siya, ang ano nga, Terry Shell. Kasi si Terry Shell Loyola ang ano niya, name niya, pero yung garments niya na ginawa ngayon is Terry Shelley, ano ba yun? Basta Terry Shelley Garments and, Kids and, Couture.
Parang gano'n ang pagkaano ng ano niya, parang company. Pero yung main office niya nasa Ayala, Robinsons, Ayala. Andiyan siya. Magaganda yung mga gawa niya ngayon, eh, exporter na din siya ngayon. Dati kasi ano lang siya, more on kids, tapos pinasok niya ngayon yung mga lingerie, Anne Klein, ayan, Anne Klein, Calvin Klein, marami silang ganyan na mga ano, bondage, meron na din sila. Lingerie naman kasi mostly Victoria's Secret sa EPSA, ganyan. Mga Victoria's Secrets na tahi. Ayan. Tawa na nga si Bunsoy, eh, ayan, mahirap na masarap pagiging garment factory worker from top to bottom management. Oo, kaya nga, 'di ba? So, ako kasi nangangapa talaga ako doon sa ano kasi hindi siya angkop do'n sa kurso ko kasi radtech ako, eh, radiologic technologist ako by profession pero napasok ako do'n nung ano, yung bago pa mag-board exam tapos ganyan na may isa akong sa office ako dati, sa office ako nila sa mga, ah clerk ako sa office tapos nakitaan nila ako ng ano, potensyal. Chinese ang may-ari tapos tinuruan niya ako lahat nung paano gawin, which is bago siya namatay, parang na-adapt ko na lahat yung mga ano, whereabouts ng mga how to do this na mga pag-quotation ng isang damit, ganyan. Sa kanya ako natuto lahat kaya kung ano man yung, dala-dala kong kaalaman dahil yun sa kanya. Bago siya namatay yun trinain niya ako ng sobra-sobra kaya nung namatay siya, kumbaga yung posisyon niya dun yun ang binigay sa akin ng kanyang husband. Kaso yung husband naman niya walang ginawa kundi magsabong mambabae kung sino-sino. Kaloka hanggang sa ay naku yung kumpanya na, yung una kong garments factory na ano, Seven Star Textile, 'yan, the biggest garments factory in Quezon City 'yan, na ano siya, nakuha siya ng Bank of the Philippine Islands kasi sinanla niya. Pero binayaran niya lahat ang tao, binayaran niya lahat kasi wala, eh, sabongero siya, eh, kaya kahit gaano kamilyon ang, mga shipment niya, lugi pa rin. Ayan, still in the house, Modi and Adam. Ayan, Modi and Adam, nag-uusap kami ni Dad Eddie TV ng mga buhay-buhay noon. Kasi napag-usapan ang regarding sa mga garments. Ayan. Sa Pinoy Pang, bye-bye to you. Salamat sa pag-support. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa'yo. Maraming maraming salamat. Ayan, habang nanood ng TV, ayan, sa amin naman is Sports City International, Adidas, Lario, Armour, Saucony, marami pang brandy. Kaya nga, 'di ba? So, iba-iba. Pero sa Pilipinas talaga nila gusto magpatahi actually sa yung mga galing US na mga ano, kasi mas magaling manahi ang Pinoy. Kaya tingnan mo nag-hiring sila ng mga sewer. Napunta nga ako ano, Dad EDTV one time shipment ng, ano, isang brand ng, Bangladesh. Pumunta kami dun, pinapunta lahat kami ng nag-ano daw, yung production planner kasi may problema daw sila, loko-loko. Ta's kinulong-kulong kami doon ng ay hindi kami puwedeng lumabas hangga't hindi daw tapos na i-check, which is tama naman yung mga shipment, ayan. Kaya napunta kami dun. Ayan, pero bumalik din kami after a month. Kaloko. Pinoy pa ang aanuhin nila. "Dalawin kita madam," sabi ni Miss Irene Gasita, Modi and Adam, ayan. Dalawin mo na, ayan. Nanonood ng TV si Miss Modi and Adam, so dalawin mo na, para makadagdag sa banana ni Miss Modi and Adam, ayan. Tumawa si Dad EDTV, kaloko nga 'di ba?
So, hindi nila alam na 'pag gumawa ang Pinoy talagang pulido lahat 'yan. From the single stitch of, garments, talagang pulido 'yan. Kaloko, eh. So, ayan, may 8 million pa tayo, tapusin na lang natin. Ayan, may 20 minutes pa tayo, so 4 hours lang ako ngayon, guys, para makapangisda din ako. Para maungusan ko din si Dad Eddie TV. Kailan ko kaya maungusan 'no, 400 na siya, 1,400 plus na. Ako nga, 1,200 plus pa lang. So, sana maka-ano ako ngayon, makadami-dami din. 'Di ko alam, kung ilan na ako. Kaya nagpost niya, ayan. Ayan, buti pa si Bunsoy ano na siya, sobra 1,600 na siya. Ayan. So, ako nga 1,259 pa lang. Pero okey lang. Go, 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 go lang tayo. Ayan, konti lang diperensiya host kaya ayan. So, sana makaano ako ngayon, makakuha ako ng mga mag-300. Sipagan ko ngayon kasi bukas matulog ako ng ano ulit, matulog lang ng matagal kasi weekend naman. Aray ko, ang sakit ng paa ko. Narayuman na yata ako sa lamig. Ayan. So, ayan, Dad EDTV makapag-ipon ka diyan kasi malaki ang sahod sa Korea. Mga ganyang ano, maganda ang ganyang, trabaho plus may whitey-whitey ka pa. Sana mag-500 ako ngayon. Oo nga, 'di ba, Dad EDTV? Para mahabol mo si Bunsoy. Si Bunsoy pa 700 na, tayo paakyat pa lang. Bunsoy, ibato mo naman ibang saging sa bahay ko. Malastik 1,259 ako. Sana mag-500 ako ngayon. Kaya nga, Dad EDTV, galingan natin mangisda tayo ngayon. Punta tayo kay ano, pumunta tayo ngayon kay Pilipinas Swedish Vlog, mamaya mag-aano 'yun. Ayan, magpabahay ka na, Dad EDTV, para 'pag nag-asawa ka may bahay ka na. May titirahan na ang pamilya mo. 30 years old. Ilang taon ka na sa Korea, Dad EDTV? Ay, ang lamig. Sumakit. Wala na 'yun si Bunsoy, lumabas na 'yun ng isda. Ayan, hala, mag 5 years ka na, ang galing naman. Yung taga dun sa amin ano, yun may bahay na siya, may ano, pabalik-balik na lang siya sa Korea. Ano naman siya, electronics ba yun? Oo, electronics. Ayan, tapusin na, mag 4 hours lang ako ngayon, Dad EDTV, bukas naman ano, mga 45, 15 minutes. Wow, 5 years sa Korea, si Dad EDTV, ayan. Hindi ka nagbabakasyon sa Pilipinas? Oo, factory din po, oo. Factory din siya sa ano, electrical, yung taga dun sa amin. Tapos, Ilocano yung papa niya. Ilocano yung papa niya, then ang mama niya taga sa aming kapitbahay namin. Kaya, malaki ang sweldo. Almost every year siya nagbabakasyon.
yearly siya babakasyon sa ano, Pinas. Kauuwi lang niya nung Pasko, tapos kababalik lang. Ang pusa kong maganda. Hello, kuting. Kuting-kuting. Nagbakasyon naman po nung May 2018. Okay. Almost every year din ako nagbabakasyon. Okay. Okay 'yan kasi 'di ba, at least, parang seaman kayo. Ang iba nga 'di ba 6 months bababa. Ayan, shout out sa 10. Yes, 10 pa nga tayo Dad EDTV sa mga sino kaya 'yan. Ayan, so naka-busy lang kasi ang iba diyan, maraming salamat. Okay lang yung busy-busy habang tinatapos natin. May ano pa tayo, Ayan, si Lance Mastura. Hello, madam. Shout out. Yes, thank you. Ayan, guys, if you are not connected to Lance Mastura, thank you for the thumbs up, Miss Lance. If you are not connected to Miss Lance Mastura, be connected. Ayan. Wow, ang galing ni Lance Mastura. Nasa ano na siya. 1,000. Naka-graduate ka na pala ng banana. Ang sipag ang sipag mangisda ni Miss Lance Mastura. Ayan, inunahan pa tayo. Dati ano lang 'to, nasa ilang hundreds lang. Ngayon naka-graduate na ng banana. So, congratulations to you, Miss Lance. Ayan, Miss Irene Gasita, Modi and Adam. Dan po sa may alagang ibon at pusa. Ayan, Dad EDTV at Lance Mastura. Hello po, madam. Unahan na kita. Ayan, Miss Lance Mastura, Dad EDTV is a monetized channel. So, uunahan ka na po ni Dad EDTV na kumusta ang WH natin, Miss Lance Mastura? Okay na ba ang ano natin, WH? Okay, so unahan nyo na. Modi and Adam, ayan, marami pang naka-BG dyan, Miss Lance Mastura, then, unahan mo na lang kung kaya. Ayan, so we have, mayroon pa naman tayong 10 minutes, kaya okay lang, go lang. So mag 4 hours ako, bukas umaga mag-ano ako siguro mag-LS kasi maraming mag-attend din. Lance Mastura watching mukbang, inihaw na isda, lafang, Lance Mastura, ayan. So, Miss Lance, inunahan ka na ni Dad EDTV. Ako mamaya mangingisda ako ng mangingisda din. Magdi-dinner lang ako after my LS, then mangingisda na ako. Ayan. So, thank you, guys. Ayan. Unahan nyo si Miss Lance Mastura. Anong oras ang live stream mo, Miss Lance? Nagla-live stream ka na ba? Ay, hindi pa. Hindi pa siya nag-live stream. Sabi ni Dad EDTV, wag host, pauungusan mo si Bunsoy. Palastik ka talaga. Dad EDTV, lagi mo na lang pinagdidiskitahan si Bunsoy Ayan, nakakapasaway. Ay, Diyos ko. Ayan, Bunsoy, inaano ka talaga ni kuya mo. Ay, pinag-aanohan ka talaga niya. Iniinis ka niya ng todo. Ay, nako, si Dad EDTV. Ay, naku. So, 10 million pa tayo, guys. Maraming salamat. Nangisda na si Miss Lance Pastura, baka inunahan niya kayo. Mamaya magsa-shoutout siya dito. Thank you, Miss Lance Mastura. Ano siya pamangkin siya ni Gandang Hani. Si
Lens Mastura. Dati kasi ano pa lang 'yan, parang risbak-risbak siya tapos pinang-go na lang. Sayang kasi, eh. Kaya o tingnan mo naka-graduate na pala siya ng banana niya, 'di ko alam. So, thank you Miss Lens, nandito ka ngayon. Hindi ko nakita na nag-ano, nag-livestream si tita mo. 'Di ko busy yata. Pasaway si Dad Edi TV ano, pasaway si Dad Edi TV sabi ni Bunsoy. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Sarap ng kain nila sa mukbang ni Lens Mastura 'pag ako umuwi naku, iwan ko lang. Kaya nga 'di ba nakakamiss na yung pagkain ng nandoon tayo sa probinsya. Lalo sa inyo ano, nagdo-double ang ano dito. Ayan, Dad Edi TV 'di ba sa inyo maraming seafoods, ayan, ang isda fresh from the ocean. Mas marami sa inyo, eh, mas maraming pagkain na ano. Nangingisda ako, nauunahan kasi ako sa mga tinutulungan namin dati mag-grad, ha, ha, ha. Kaya nga 'di ba? Pero okey lang yung Bunsoy, go lang tayo. Yung WH mo Bunsoy ilan na? Ayan. Ako Dad Edi TV yung WH ko ngayon ano pa lang 803.9. Tiningnan ko 108 ay 800.39. 803.9. So, ibig sabihin, malapit-lapit na ako sa 1,000. Need ko pa 117, ha, ha, ha. Hindi, okay lang yan. At least ganyan ang kulang mo, Bunsoy. Ako nga, tingnan mo. Pag naka 1,000 ako, kulang pa ako ng 3K. Just imagine. Jerica Frente, hello, ako muling nagbabalik. Yes. Ayan, nandiyan si Miss Lens Mastura, Miss Rica Frente. If you are not connected to Miss Lens Mastura, be connected. Nandyan siya. Ayan, si Miss Lens Mastura, nandyan siya. Ayan, 745 si Miss Lens, ay si Jerica Caprinte at ikay muling aalis. Jira Caprinte, hello, ako'y muling nagbabalik. Ang sagot ni Miss Irene at ikay muling aalis. Okay lang yan. Ayan, so we have 7 minutes more to go. Ayan, Eric Casimero, host, stay tuned lang ako dito while cooking. Okay lang, Mr. Eric Casimero? Nabalikan mo na ba? Nasuklian mo na ba yung mga umuna sa'yo kanina na sina-shoutout ka dito? Ako naman pababa ng pababa. Watch time ko kahit nag-ELS ako ay gano'n. Kailangan bang pataas ng pataas? 'Di ba, Dad EDTV parang nasa kanta yun, host. Kaya 'di ba, oo, kanta ngayon. Aka'y bumabalik at muling aalis. Yes po, Dana po. Yes, thank you so much. Nandiyan si Miss Lens Mastura. Ayan, kung nandiyan pa si Miss Lens Mastura. So we have 7 minutes more to go, guys. So 4 hours lang ngayon si host. Magkita tayo ulit bukas. Ayan, pag nakita nyo akong naka-live ako ng umaga, hindi gabi, puntahan nyo ako. Magla-live talaga ako bukas pag wala kaming pupuntahan, magla-live ako. Spaghetting pataas, pababa. Ayan, nag-spaghetti pababa.
Ayan, si Daddy Joe PH may bago siyang, upload nakita ko nag-notify, Exploring Vietnam, ayan. Spaghetting pataas, pababa ng pababa. So, thank you talaga sa inyo guys. So, may 9 million pa tayo. Okay. So, tapusin na lang natin yung time and I'll see you again tomorrow 'pag naka-live ako. Magla-live ako ng umaga. Sisikapin kong makapag-live ng umaga. 'Pag wala kaming pupuntahan, pero 'pag may pupuntahan kami, still 7 PM Pinas time ulit tayo bukas. Pero 'pag wala, magla-live ulit ako ng umaga, magla-live pa rin sa gabi. Para 2 beses sa isang araw. Yan ang gawin ko. Kasi para mahabol na natin yung oras natin, ano? Ayan, si Kabayan Eric Casimero nasa Paris, France. Ayan. Kabayan, pa-play nga ako diyan ng aking mga movie para sa WH ko. Mak And also Miss Nida. Si Miss Nida ano, nasa Jeddah yun. Nida Similiano. Yan, taga Bicol yun. Play niya yung ano ko, video. Nakatulong din. So, salamat Miss Nida. Oo, para mas malaking WH makukuha mo po. Kaya nga 'di ba Dad EDTV kaya ihataw ko na lang. Ihataw ko ng umaga, isa sa umaga, isa sa gabi. Para at least, malaki-laki ang ilalagay na WH sa akin. Kasi 'di ba si ano, tingnan mo si ano, si Bitchay Dizen, 'di ba monetize na siya? Gano'n ang ginagawa niya, eh, LS lang siya ng LS. Pati sino 'yun? Si Aldi Bakay, 'yun na-monetize na din, nauna pa kay Dad EDTV. Na-monetize sila. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Sabi bunso, eh. Ay. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Tawa na naman si ano, si Bunsoy. Lulubog, lilitaw daw ang araw. Okay. Nabilaukan tuloy. Ayan, sabi ni Dad EDTV, pinakamalaki ko pong WH na nakuha sa isang araw sis is 149 WH. Talaga? Kaya nga gano'n na lang gawin ko Dad EDTV tapos sabay nagda-download ng video 'no? Para at least ma-monetize man, marami na akong video. Nabilaukan nga ako Bonsai sa sinabi mo, eh. Bawal kasi mag-ano-ano, paano ba yung ginagawa na ano, yung may music yung live mo? Saan ba kinukuha yung music na dun? Ayan, so 2 minutes na lang guys. Matapos din tayo sa 4 na oras. Ayan, 2 minutes na lang. Tapos mangingisda din ako ngayon. Oo, host nung nasa 3+ na ako. Kaya nga 'di ba, eh, ano ko na lang para at least makahabol-habol ako kasi 800 pa lang ako ngayon. Tapos sabay download ang mga videos. Bukas magda-download ako ulit ng isa. Kasi hindi ko kaya ngayong gawin kasi pagod yung mata ko. Kailangan ng malamig na ice. Magpe-facial na naman ako bukas. Ayan. Ayan, salamat tos, ingat lagi. Yes, thank you din, ano Bunsoy, ingat ka din lagi diyan. Take more vitamin C, vegetables, and
basta mga healthy food, kumain ka diyan, ayan. Sa YouTube lang naman host 'no, CPR music, okey. Sige i-try ko nga yun minsan. May nag-aano kasi dito minsan may nagpa-pop up na mayroong, YouTube music siya, i-ano ko nga yun, i-try kong i-click-click yoon kung anong mangyayari 'no. God bless po sa lahat. No CPR background music, okey sige. Ay gano'n? Thank you. No CPR background music, okey. Wala daw CPR 'pag live, okey. Gawin ko nga 'yan minsan para mag-eksperimento ako kung anong mangyayari 'no. So ayan pa guys, tapos na ang oras ni host. Ayan mga kabayan ko, maraming salamat sa inyo. Also, Dad Edi TV, maraming salamat. Napakalaking salamat talaga. Walang sawang pasasalamat sa inyong kayong dalawa magkuya, si Dad Edi TV and Bunsoy Irene Gasita. Maraming salamat. Ayan. So, tapos na ang oras natin ng pamamayagpag. Bukas naman ulit. Oo, yan din minsan ginagawa ko. Kaya nga, opo. So, sabi ni Miss Irene, bye all. Ayan. So, bye-bye to everyone. I'll see you again tomorrow. So, ah, pag nakita nyo ako naka-live bukas ng umaga, huwag kayong magtaka. Puntahan nyo ako. Ayan, maraming salamat sa inyo, Dad Edi TV and Bonsoy Irene Gasita. To everyone, Modi and Adam, thank you. Miss Lens Mastura, Mr. Eric Casimero, thank you kabayan. And Miss Lai Balagtas, thank you, thank you. Welcome mo, salamat din sa maraming salamat talaga sa inyo. Ayan, thank you so much guys. Hindi, 'di ba? Hindi naman masama na pasalamat palagi kasi wala talagang sawang pasasalamat ang binibigay dapat sa mga sumusuporta sa atin. Kaya ingat din kayo and God bless and happy weekend to everyone. Advance happy Valentine's Day, guys. Enjoy your weekend. Ingat din kayo diyan at always be healthy para maiwasan natin yung mga sakit na naglilipana sa ating mundo ngayon. So maraming salamat again guys and have a nice day. Have a good sleep to everyone. Good night everyone. Thank you. God bless. Bye-bye. Bye-bye everyone.